Mapagpalang gabi sa inyong lahat. At tayo po ay nagpapasalamat sa Diyos una sa lahat sapagkat binigyan tayo ng pagkakataon upang makipagtalakayan sa isang magaling na debatista. Ito nga sa katauhan ni Brother Jando Alabado. So, salamat sa platform na ito na kanyang ipinahiram upang magdaos ng ganitong talakayan. So tayo bilang afirmatibo ay tatayo at patutunayan natin na ito pong mga tinatawag po na mga ribulto o santo ng mga Katoliko ngayon na kanilang pinapractice ay mga Diyos-Diyosan. Ano pong rason, ano pong dahilan kung bakit po natin nasabi ang mga bagay na ito? So, basahin po natin ang isa po nating poste upang patunayan na yung tunay na pagsamba. Alamin po muna natin ano ba talaga yung tinuturo ng tunay na pagsamba ayon po sa Biblia o ayon po sa salita ng Diyos. Kung ating pong mababasa po dito po sa Juan 4 at basahin ko nga po dito sa 23, ang sabi dito, datapat dumating ang oras at ngayon nga nasasambahin ng mga tunay na mananamba ang Ama sa Espiritu at katotohanan sapagkat hinahanap ng Ama ang mga gayong maging mananamba sa Kanya. Yun, so po, malinaw po ito na inahanap po ito ng Ama Kaya gusto ng Diyos, yung talagang tunay na pagsamba, yung paraan ng pagsamba, paano sumamba. At ito ay tanging sa Diyos lamang na tayo ay sasamba. Bakit po? Bakit po mga kapatid? Sapagkat, ang sabi sa 24, ang Diyos ay Espiritu at ang mga sa Kanya nagsisamba ay kinakailangan magsisamba sa Espiritu at katotohanan. Maliwanag naman po ito na yung katotohanan na pagsamba sa Diyos ay sa Espiritu. At kapag sinabi naman po natin Espiritu, ito po ay hindi nakikita. Opo, yung Diyos na hindi nakikita. Kaya maliwanag ang mga tunay na sumasamba sa Diyos ay hindi na kinakailangan na mag-practice o gumawa ng anumang rebulto o larawan upang ipamamagitan, upang sabihin na po natin na gawin pong kaagapay sa pagsamba. Bakit po? Kasi diyan po magkakamali ang tao diyan po nagkakamali ang tao sa bagay pong yan. Yung pagluhod kasi at pagsamba, paglilingkod sa Diyos, ay laan lang kasi po ito sa Panginoon o sa Diyos. Malinaw po yan na sinasabi ng Panginoong Jesucristo sa Mateo, basahin po natin sa 4, ang sabi po dito sa 9, at sinabi niya sa kanya lahat ng mga bagay. Ito po si Satanas nang siya tinutokso, ibibigay ko sa iyo kung ikaw ay magpapatira pa at sasambahin mo ko. Na magkagay sinabi sa kanya ni Jesus, sumayo ka Satanas sapagkat nasusulat, sa Panginoon mong Diyos sasamba ka at siya lamang ang iyong paglilingkuran. At nang magkagay iniwan siya ng diablo at nagsilting ang mga anghel at siya ay pinaglingkuran. So maliwanag naman dito at napakaklaro naman po mga kaibigan, mga tagapakinig, na sa Diyos lamang ang pagsamba. Paano ba? Bakit ba, ano yung paraan ng bakit natatawag na pagsamba sa Diyos ito? O sa anumang bagay? O sabihin natin sa mga Diyos-Diyosan, paano yung pinapakilala? Sabi kasi dito, sa Kanya lang maglilingkod So, sa pamamagitan ng paglilingkod, kasama po dyan yung pagsamba, yung pagluhod, na itinuturing pong pagsamba. Kapag niluhuran po natin ang isang bagay at dinalanginan na nauukol lang, dapat lamang doon sa Ama o sa Diyos ay lalabas po, magiging masuwayin tayo sa utos ng Panginoon.
Sapagkat na kung ating pong mapapansin no, sa mga awit, ang sabi dito no, sa mga awit, patungkol po dito sa pagsamba. No? Basahin ko sa inyo dito sa 6. O magsiparito kayo, kayo'y magsisamba at magsiyukod. Tayo'y magsiluhod sa harap ng Panginoon na may lalang sa atin. So, kaya nga yung uri, no, yung paraan ng pagsamba, kasama po yan yung pagluhod, opo, ipaglilingkod. Paglilingkod po yan no, sa Panginoon. Pagluhod, na pagpapatirapa, pagyukod. So, doon po no, nauuri po ito sa tanging Diyos lamang, na siya lamang ang wika, ang sasambahin, at paglilingkuran. Sa mga, kahit sa lumang tipan, nabanggit naman yan, no, nung sila gumawa ng buya, no, na inalintulad po nila ito sa kay Yahweh na sinasabi, no, na ito yung naglabas sa kanila sa Ehipto. Bagamat ganang sinabi ng mga tao, itinuring po ito no, ng Diyos na mga Diyos-Diyosan. Hindi po tunay itong Diyos o Yahweh. Kasi nga, sumuway sila sa utos. Pag sumuway ka sa utos, gano'n pa man ang ganda ng iyong hangarin, pero sinira mo yung utos, ay lumalabag ka sa Panginoon. At ito nga po'y pagsamba. Ang ginawa nila ay pagsamba. Kasi nga, hindi pumapasok ito doon sa utos na dapat susundin mo lang kung ano yung inuutos ng Diyos. Yun po yung malinaw po doon, no, mga kaibigan. Ngayon, kung mapapansin po natin no, na sa bagong tipan, no, may tinutukoy din naman na mga sabihin na po natin no, ng mga gawa ng mga larawan o mga inanyuan na talaga namang ipinagbabawal ng Panginoon. Bilang pagbabasa ay puntahan po natin, no? Okay. Puntahan natin dito sa Roma bilang pang-4 o 3 tindig po natin. Ang sabi po dito sa Roma, basahin ko po sa inyo. Sa Roma, sa 1, basahin ko po sa inyo, ang sabi po dito sa 18, simula na lang po siguro nasa 18, no? Sabi dito, sapagkat ang puot ng Diyos ay nahayag mula sa langit laban sa lahat ng kasamaan at kalikuan ng mga tao, no, ng mga sinasawata ang katotohanan ng kalikuan. So, yun po yung puot ng Diyos, no, laban sa mga tao na sinasawata yung katotohanan ng kalikuan. Ibig na katotohanan, sapagkat ang Diyos sasambay sa Espiritu ng katotohanan, ang ginawa, kalikuan ng ginagawa. Sa paanong paraan? Yung paglabag po sa salita ng Panginoon. Sapagkat, ito maliwanag, ang di nakikilala tungkol sa Diyos ay nahayag sa kanila sapagkat ipinahayag ng Diyos sa kanila. Sapagkat ang mga bagay niyang hindi nakikita, buhat ng lalangin, ang sanlibutan ay nakitang maliwanag ayon sa pagkatanto sa pamamagitan ng mga bagay na ginawa niya, maging ang mga walang hanggang kapangyarihan at pagka-Diyos upang walang madahilan. So wala po tayong maidadahilan dito, na kung atin pong sasawatain yung katotohanan ng kalikuan. Sapagkat kahit kilala nila ang Diyos, siya hindi niluwalhatin niyang tulad sa Diyos, ni pinasalamatan man, kundi bagkus ni walang kabuluhan sa kanilang pagmamatuwid, ng mangmang nilang puso at pinagdilim. Ang nangagmamarunong ay naging mga mangmang. Bakit po? At pinalitan nila ang kaluwalhatian ng Diyos na hindi nasisira ng isang katulad ng larawan ng tao na nasisira at ng ibon at ng hayop na may 4 na paa at ng mga nagsisigapang. Dahil dito, sa karamihan ng mga kapita ng kanilang mga puso ay binigay sila ng Diyos sa kahalayan upang alisin nila ang kapurihan ng kanilang mga katawan na kanilang sarili, sapagkat pinalitan nila ang katotohanan ng Diyos ng kasinungalingan at sila'y nagsisamba at naglingkod sa nilalang kaysa lumalang na siyang pinupuri magpakailanman. So kung mapapansin po natin, mga kaibigan, no,
na tulad ng ating pong tinatalakay, no, at binabasa, yung pinalitan nila ng yung katotohanan, pinalitan nila ng kasinungalingan. Sinuwata yung katotohanan ng kaliguan. Sa paanong paraan ay yung pong yung katotohanan ng Diyos, no, na dapat na siya ay sambahin at paglingkuran, yung lumalang, ang ginawa ng mga tao ay gumawa ng mga ng mga ribulto tulad ng mga larawan ng tao na nasisira. Yan, no? Yan. At ito, ang mga bagay na ito, yung pagpapalit, no, na dapat Diyos ang sambahin sa paggawa nila nito, yun ang kanilang niluhuran. At tandaan natin, yung pagluhod, pananalangin, uri po ito ng pagsamba. Bagamat sabihin ng iba, hindi, luhod yan, di naman yan sinasamba namin hindi naman, dahil dinadalangin, hindi naman yan namin sinasamba dahil dinadalangin namin. Hindi po. No? Sa Biblia po kasi, ito po yung uri na tinuturo kung sino lang yung dadalanginan at luluhuran. 5 minutes po? Okay. Sino lang yung sasambahin, no? Maliwanag naman po yan na tinuturo dito, no? Na ito po ay dahil sa pinalitan nila ang katotohanan ng Diyos ng kasinungalingan. Nagsisamba, ang wika at naglingkod sa nilalang. At alam naman po natin, itong mga tao, maging ang mga santo, na ginawang santo ng mga Katoliko ay pinaglilingkuran po nila ito kahit mga ribulto na dinadasalan po nila ito na pinaglilingkuran, kung minsan niluluhuran na isang uri ng pagsamba. Bagamat hindi po natin tanggapin ito na hindi naman namin sinasamba ito, pero ito po ay dinidiwa ng aral. Yun po ang mahirap po, Natatanggi natin sa sarili, tama, pwede, Hindi naman namin aral yan. Pero, yung aral, yung aral po ang dapat nating sundin. Bakit po? Kasi, lalabas po nito, mga kaibigan, mga kapatid, pupunta po tayo dito sa katha na lang, Sa katha. Paano po yung, yung katha? Kasi nga, merong nagtuturo, na mga guro, ilalagay nila ang wika sa Timoteo 2, 4:2-4, sa kanila mo sila maglalagay ng ng mga guro sa kanilang sarili, yan po yung makagagaling sa kanilang tainga ang wika, at ibabaling ang kanilang sa mga katha. Ibabaling po yung aral, yung kanilang ibabaling po sa katha. Ba't sinabing katha? Kasi hindi utos. Gawa-gawa lang. Yan ang mahirap po nun, yung gawa-gawa lang. Ngayon, kahit naman po, pag sinabi natin yung bang dalangin, inuukol sa Diyos, at pag sinabing dalangin, pag dinalangin na mo isang ribulto sa Biblia, mga kapatid, yung ribulto, dinalanginan mo sa Biblia po, tinutulong po yan, tinutulad po yan sa mga Diyos-Diyosan. Sa 44 ng Isaias 12:27. Yan po, yan po yung malino dyan. Pag dinalanginan mo yan, dinadalanginan niya nila yung mga Diyos-Diyosan, Diba? Yan po ang tinuturing po dyan. Kaya dapat handun po yung ating pagmamalasakit at pag-iingat sa mga bagay nito upang wag po tayong mailigaw na mga pagsambang kusa. Yan, na tinutukoy po, pag yung pagsambang kusa, yung katha, ikaw mismo ang gumagawa sa sarili mong aral, baga sabihin mong hindi mo sinasamba, pagsambang kusa po ang tawag yan. At yan po ipinagbabawal ng Panginoon. Ipinagbabawal po yan sapagkat maliwanag naman na sa Diyos sasamba ka at siya lamang ang iyong paglilingkuran. Ngayon, pag gumawa ka ng ribulto, ng mga larawan, ng mga santo, halimbawa, kilala nyo, ginawa nyo ng ribulto, santo, huwag nyo na pong hihigitan yon. Kasi hindi naman utos na gumawa at luhuran at dalanginan. Wala namang utos na ganyan. Kapag himigit ka dyan, tagasira ka ng utos ng Diyos. Kinakalaban natin ang utos ng Panginoon. Kasi wala namang utos na ganyan.
aminado naman siguro at sasabihin naman po siguro natin na wala namang inutos na sambahin o luhuran ang mga rebulto at dalanginan ang mga rebulto. Di po ba? So kung ganon, kung wala, huwag na po tayong hihigit sa mga bagay na nakasulat patungkol po sa mga salita ng Panginoon upang wag po tayong masumpungan ng kahambugan o kayabangan. Opo, yun po ang maganda niyan sa ikatututo ng bawat tao at nakikinig sa mga bagay nito. Tulad ko rin naman dati, no? Na inakala po natin na ito'y hindi pagsamba sa Diyos. Opo, pero nung tayo pinahintulutan ng Panginoon upang makapagbasa at makapagbulay, ay nalaman po natin na bagamat hindi mo sinasabi, iniisip na ito'y pagsamba sa Diyos, pero lumalabas po, lumalabas nga po na ito'y pagsamba talaga. Kasi yung pagluhod na dapat iuukol ko, yung panalangin na dapat iuukol ko talaga sa Diyos lamang, yung paglilingkod ay nababaling po sa mga rebulto, sa mga ginawa ng kamay na tinutukoy po pag kinilanginan mo, ay lalabas yan na mga Diyos-Diyosan niya, no? Mga kaibigan, mga kapatid. At kung atin pong pag-aaralan maigi sa mga banal na kasulatan ay at hindi po hihigit sa mga bagay nito, ay makikita po natin kung ano po yung time. Kahit Yes, time na po. 15 minutes. Okay. Ayan. So maraming salamat sa first presentation po ng affirmative. At ngayon po na pwedeng makipag-rest muna ng kaunti ang ating pong affirmative for preparation para po sa cross-examination. Are you ready, Brother Villanueva, sa iyo pong pagtanggap ng katanungan? 10 minutes yung ating pong question and answer sa first stand. Are you ready for your 10 minutes question and answer? Opo, sige po. How about you, Brother Dando? Handa ka na po ba, bro, sa pagtatanong? Oh, handa na. So, this is running time, right? Oo. Pag may objection, pause yung time. Okay. Clear. Okay, so, Brother Dando, mag-start yung time mo kapag ikaw ay nag-umpisan din sa pagtatanong kay Brother Villanueva. Okay. Unang katanungan ko kay Eric Villanueva, ginamit mo ang 1:4:23 na bawal magpatira pa sa harap ng isang rebulto. Tanong ko, sa Biblia ba walang mababasa na ang mga alagad ng Diyos nagpatira pa sa harapan ng rebulto? Hindi po utos po yun, no? Wala pong ganun. Objection, moderator. Hindi, objection, moderator. Stop. What is the objection? Hindi ko tinatanong kung utos ba yun o hindi. Ang tanong ko sa kanya, meron ba sa Biblia na ang mga alagad ng Diyos nagpatira pa sa harapan ng rebulto? Yes or no? Okay, ganito. Counter-objection tayo, kapatid. Bro, sandali. Meron ka bang counter-objection, Brother Eric? Meron po. Meron, no? Go ahead, para bago ako mag-decide. Meron tayong counter, kapatid. Go ahead. So, hingin natin yung clarification. Sino bang alagad ng tinutukoy mo? Sa alagad sa bagong tipan ba? Anong Sino po? Mag-roll ako. Ganito. So sa rule natin kanina, both side nag-agree naman po kayo, kapag merong categorical question, should be answer it categorically. Sumagot ka lang po ng yes or no, and then magpaliwanag ka. Ulitin mo yung tanong, Brother Jando, para masagot yung categorical question, and then mag-proceed sa kanyang paliwanag. Sabi niya kasi sa 1:4:23, sambahin ng Panginoon sa Espiritu. Ibig sabihin ba,
hindi ba nangyari sa Biblia na ang alagad ng Diyos ay nagpatira pa sa kanya na kaharap ang rebulto? Yes or no? No. So kung ating sinasabi, ay gaya ng sinabi ko sa Bagong Tipan, wala namang mga alagad na gumawa ng rebulto at sinamba nila yung kanilang sarili. Kasi tandaan mo, no, yung ating tema o ating topic, patungkol po na patutunayan natin yung mga rebulto ng mga santo ng mga Katoliko. Meron na po bang mga santo ng Katoliko na niluhuran kayo na mga panahon yon na sinabi ni Kristo? O wala po naman po eh. So wala po. Next question. Objection, moderator. Time stop muna. Ano yung objection? Binago niya yung sentido ng tanong ko. Ang tanong ko sa kanya, sabi niya kasi, pag sumamba ka sa Panginoon, hindi ka haharap sa isang rebulto. So yun ang sabi niya kanina. So ang tanong ko sa kanya, hindi ba kailanman nangyari sa Biblia na ang mga alagad ng Diyos ay nagpatira pa sa harapan ng rebulto? Yes or no? Yun ang pinasagot ko sa kanya kanina. Yes bro. Ang ganito bro, narinig ko bro yung categorical answer niya, no sabi niya. So, pwede mong ilagay na lang yan sa follow-up question mo kasi ang categorical answer niya sa iyo ay no. So, pwede ka mag-proceed to do your next question. Okay, next question. Ayon sa Josue 7:6, tinatanggap mo ba na ang mga alagad ng Diyos dito ay nagpatira pa sa harapan ng kaban ng tipan? Yes or no? Okay, objection tayo, Mr. Moderator. Time stop muna tayo. 8 minutes and 53 seconds. Ano yung objection? So, gamitin lang natin po yung rules natin, no? So, sa unang tindig po natin, so itatanong lang po yata, kung hindi ako nagkakamali, ay yung ayon sa inilatag, no, ng affirmatibo. Okay, ang rule natin, babasahin ko ulit, bro, pakinig yung both side sa ating pong rule. Una, ang tanong ay dapat hindi lalabas sa tema. Yan yung unang rule natin. Pangalawa, ang lahat na objection ay kailangang idaan sa moderator. Pangatlo naman, ang moderator ay kailangang respetuhin. Pang-apat, no side comment during cross-examination. Pang-lima, during cross-examination, it should be direct question, or during the questioning, you can use a premise question to clarify the content of the answer. Pang-anim, categorical question must be answered categorically at saka magpaliwanag noon 1 minute. And then ikapito, no fallacy question. So sa rule number 1 po natin, Brother Eric, ay klaro po dito na sinasabi, ang tanong ay dapat naaayon sa tema. So pasok naman po sa tema nyo, yung katanungan niya. So ulitin ko po Brother Jando, pakiulit yung tanong, then mag-start tayo para sagutin yung tanong ni Brother Eric. Binanggit niya kasi kanina, na kapag nagsamba ka sa Diyos, hindi ka haharap sa isang rebulto. Tinanong ko siya, sa Biblia ba, hindi ba kailanman nangyari na mga alagad ng Diyos ay nagpatira pa sa harapan ng rebulto? Sabi niya, hindi. So dito sa Josue 7:6, kasi patira pa yung sinabi niya kanina, so nasa tema yung tanong ko. Sa 7:6 ng Josue, mababasa ba dyan na mga alagad ng Diyos ay nagpatira pa sa harap ng kaban ng tipan? Yes or no? So, mababasa sa harap ng kaban, dyan po sa 7:6. Pero yung diwa ng tanong mo nung una, sa 4:24 na inilatag natin sa 1. No? Pero wala yun. Pero kung babasahin mo dyan, sa ayon po sa binigay mo ng talata, pag binaba mo yung basa, pinagalitan po yan eh. Bakit ka nagpapatira pa ng ganito? Sabi niya sa kay Josue. So wala pong yan. Hindi po utos yan. Unang-una, hindi utos yan. Kung ating pong babasahin pong maigi, walang utos na magpatira pa sa rebulto. So ang usapan natin, topic natin, yung rebulto mismo ng mga Katoliko na inyong ginawa. Iba po yan sa kaban, pero hindi naman pinahintulutan, hindi naman yan na inutos ng Panginoon na mismong doon ka
no, sa harap ng kaban, magpapatirpa at sasamba. Next question. Next question. Sumasangayon ka ba na sa Hebreo 9:5 meron palang rebulto ng kerubin sa ibabaw ng kaban? Yes or no? Merong kerubin, no, sa ibabaw ng kaban, no. Pero gaya ng sinabi natin, hindi inutos 'yan. No? Ipinatayo nga siya diyan eh. Sabi nga, ba't ka nagpapatirpa ng ganito eh. So, gaya ng ating tema, topic, patutunayan ko, dapat yung tanong mo patungkol sa mga santo ninyo, ng mga rebulto ninyo, ng mga Katoliko na ginawa ngayon. No? Hindi po yung nakaraan. Kasi unang-una, pag tinanong kita niya, meron bang santo ang mga Katoliko yan na ginawa nila santo? Wala naman po, di ba? Next question. So, Mr. Moderator, ano lang po tayo? Sandali lang po. Stop na po tayo. Ayan, tanong ko lang, Mr. Moderator, meron po ba tayong oras sa pagtatanong? Wala. Meron kang mamaya meron kang oras kasi hindi, ibig sabihin po kapatid, no, yung sagot po, yung pagsasagot pala, meron po ba tayong oras? Meron po, 1 minute po every, kaya nga hindi kita kinakat kasi, kaya nga hindi kita kinakat kasi hindi pa ubos yung 1 minute, okay? Kaya nga, kala ko mga 30 seconds now. Sige na. Next sige, question. Brother Jando, go ahead. Okay, next. Sinabi mo kanina, tagapamagitan daw ng Katoliko ang aming rebulto. Saang libro Katoliko mo nabasa na meron kaming aral na tagapamagitan ang rebulto? So, ang aral ninyo, hindi ko alam. Pero ang binanggit ko, no, wag mong iaagapay yung lumang tipan, na? Huwag kang mag-aagapay, no? Sabi ng Diyos, huwag mong iaagapay, no? Ang anumang larawan sa Diyos, no? So, yun ang sinabi ko. Pero sa aral po ninyo, syempre, hindi nyo naman ikakalat yan, no? Na iaagapay ninyo ito sa Diyos. Pero ang pinag-uusapan natin dito, ay dumidiwa po yan. Kasi wala nga utos na ganun eh. Kapag nilabag mo yung utos ng Panginoon, papasok ka sa paglabag doon na ito'y dumidiwa ng pag-agapay. Bagamat, sa aral po ninyo, wala. Pero sa Biblia, meron. Pag Biblia ang tinanong po natin, pasok po yun, kapatid. Next question. So, ang tema mo, rebulto ng Katoliko. At wala kang may pakita na aklat Katoliko na may aral kaming ganito na tagapamagitan ang rebulto namin. Ibig sabihin ba ito ay kasinungalingan tong stand mo? Yes or no? Katotohanan, no, ang aking stand ayon sa Biblia. Kaya nga binanggit ko sa iyo, binasa ko sa iyo sa Timoteo 2, maglalagay sila ng mga guro na ayon sa kanilang akala, no, na magtuturo, no, ayon sa kanilang pakinig, na magtuturo, no, na ibabaling ang kanilang mga tainga, pakinig sa mga katha o aral ng tao. So doon po pumapasok ang ating ating sagot na dinidiwa po ito. Kapag hindi ito ayon sa Diyos, matik po 'yan, no? Matik po 'yan na ito'y paglabag. At ito nga ay tinutukoy sa Biblia na pag-agapay talaga. Bagamat ulitin natin, bagamat itinatanggi ninyo o tinatanggi ng sino man o ng aral po ninyo, hindi po maitatanggi po yan pagdating sa salita ng Diyos o sa Biblia. Next question. Okay, sabi mo kanina, kinonfirm mo wala ito sa aral namin. Pero sabi mo, katotohanan yan ayon sa Biblia. Saan sa Biblia natin mababasa na ang rebulto ng Katoliko ay tagapamagitan nila? Saan sa Biblia? Saan sa Biblia mababasa? Ay wala pong mababasa niya kasi nga wala namang silang ginawang rebulto noon eh. Yung iglesia noon eh. Wala ka talaga mababasa. Kasi wala naman silang rebulto na nilulurat, tinatasalan. O so ano babasahin natin dun? Kahit balibalkan natin, wala kang mababasa. Lumabas na lang yan ng inutos ninyo, yung sa pamamagitan ng aral ninyo. At pumapasok nga po dyan yung katha. Di po ba?
doon pumapasok yan, yung turo po ninyo ng turo ng tao at hindi turo ng Diyos. Dapat doon lang po tayo pasok sa turo ng Diyos para hindi natin na magamit o masabi na ito'y katalang ng tao o kaisipan lang ng tao. Okay, next question. Inamin mo kanina na wala yan sa aral namin, sabi mo nasa Biblia. Hinanaban kita ng talata, wala ka rin may pakita. Tinatanggap mo ba na yung sinabi mo na ang rebulto ay tagapamagitan namin, wala sa aming aral at wala rin sa Biblia? Yes or no? Right. No! Unang-una, sabi ko, diwa. Diwa. Pero yung aral ninyo, gaya ng sinabi po natin, sinagot natin, wala pa naman kayong rebulto, wala pa naman kayong rebulto dyan eh. No? Wala pa kayong ginagawa rebulto. At ito, iglesia pinag-uusapan natin, hindi po katoliko o rebulto ng katoliko. Pero gaya ng sinabi po natin, dinidiwa po yan, gaya ng binasa natin sa 1 ng Roma 18, pinalitan na ng katotohanan ng Diyos ng kasinungalingan. Nagsinduwa sila ng mga rebulto ng mga tao, ng rebulto, no? Na dapat sabay ng Diyos, sinamba nila yung tao. So sabi ko nga, yun yung dinidiwa. Pero kasi mo sa akin, word na yan yung katoliko, wala pa nga kayong ginawa yun. Okay, next question. Sabi mo, ginamit mo ang Roma 1:26 na ang katotohanan ng Diyos ay kanilang pinalitan ng kasinungalingan. Ibig ko bang sabihin sa panahon pa lang ng Roma 1, meron ng rebulto ang katoliko na siyang ipinalit sa tunay na katotohanan? Yes or no? Gaya na sinabi ko, hindi pa nga kayo naggagawa niyan. Kaya sinasabi Objection, ko moderator. Okay, time stop. 2 minutes and 31 seconds. What is the objection? Categorical ang aking tanong, moderator. Ang tanong ko sa kanya, ginamit niya ang Roma 1. Ang sabi sa Roma 1, kanilang pinalitan ang katotohanan ng kasinungalingan. So meron ng pagpapalit na nangyari. Ang tanong ko sa kanya, dahil merong pinalitan sa panahon ni Apostol Pablo, meron na bang rebulto ang Katoliko nung panahong yon o wala pa? Meron o wala? Categorical question po, Brother Eric. Okay, so nasagot na nga po natin yan, no? Nasagot natin na wala nga, no? Wala at kahit nung una, sinagot natin wala. Kasi nga, wala pa naman kayong ginagawang rebulto niyan. Ang sinasabi natin, dadating yan kasi nga, no? Sabi ng Biblia at inagapay dito na gagawin nila to, gagawin pa lang nila to, no? Na aagapay nga kayo sa mga ganyang bagay. Pero aminado naman kayo eh. Meron na ba kayong rebulto niyan? Sabi nyo? Hindi naman. Di ba? So, parang ang tinanong mo, sarili mo. Wala pa nga kayong rebulto niya kasi wala pa nang inuutos ang iglesia dyan na gumawa ng rebulto. Wala pa. Kaya dito, pag gumawa ka ng ganyan, lumalabag ka sa Diyos. Pag ginawa mo yan, ginawa kayo. Kasi nga pumasok yung kathanin nyo, yung aral ng tao. So, ginawa ninyo. Doon po papasok yan. Next question, bro. Again, next question. Gamit mo ang Roma 1:25. Ang sabi dito, tinalikuran nila ang katotohanan tungkol sa Diyos at pinalitan ng kasinungalingan. Kung wala pang rebulto ang mga Katoliko ng panahong ito, sino ang tinutukoy ni Pablo na tumalikod sa katotohanan at pinalitan ng kasinungalingan? Sino tutukoy niya ito kung wala pang rebulto ang Katoliko? So, tinutukoy dyan, kapatid, no? Lalabas pa nga yan, no? At katulad dati, nalimbawa na yan. Objection, moderator. Kaya nagbiyo sa lumang tipan eh. Objection, moderator. 1 minute and 24 seconds. Ano yung objection? Ang sabi dito, tinalikuran. So, mayroon ng pagtalikod na nangyari. Tinalikuran nila ang katotohanan tungkol sa Diyos at pinalitan. So, mayroon ng pagpapalit na nangyari. Ang tanong ko sa kanya, kung sa panahong ito wala pang rebulto ang Katoliko, sino ang tinutukoy nito? Ang sabi niya, lalabas pa lang yan. Mali, nangyari na nga eh. Kaya nga sinabi, pinalitan, tinalikuran eh. Ang tanong ko sa iyo, sagutin mo.
kung wala pa palang rebulto ang Katoliko ng panahong ito at meron ng pagtalikod na nangyari, meron ng pagpapalit na nangyari, sino ang tinutukoy ni Apostol Pablo rito? Sagot. Brother Eric, meron ka bang counter objection? Yes, meron kapatid, no? Sige, pakinggan natin. So, sinagot na po natin yan, no, kapatid, no? Kung naintindihan natin, kapatid, no, na tinutukoy nga dyan, gaya na binigay natin, yung sa lumang tipan. At hanggang ngayon, ginawa nila yan sa panahon ni Pablo at gagawin pa lang. Sige. Dapat Ganito. sinagot ko na po yan eh. Okay. Moderator's time muna. Dapat ako, no? Sige po, ganito bro. Bro Jando, since hindi naman po categorical yung tanong mo, so yung sagot niya yun na yun po, pwede mong gamitin yan mamaya sa yung rebuttal. So proceed tayo sa next question. So tinatanggap mo ang tinutukoy ni Apostol Pablo dito yung mga tao sa lumang tipan kung saan ang Diyos ay kanilang pinalitan at tinalikuran? Yes or no? Pakasabi mo lang eh. Yes, at the same time, sa panahon din nila umiiral yan. Yes, panahon nila umiiral at sa pangkasalukuyan gagawin yan. Bakit? Maliwanag naman yan na sinabi ni Pablo. Sinabi yan eh. Di ba? Mapasok sa inyo yung mga kasamahan din ninyo na magsasalita ng kasinungalingan laban sa aral. So pumasok yan. Ang ano dyan, sagot dyan, past tense, future at present tense, future tense, gagawin yan, kapatid. Okay, ang next question natin dahil 50 seconds na lang yung natira. So isang tanong na lang Brother Jando at isang sagot na lang ito for your final question para sa first stand. Okay. Next question. Dahil tinatanggap mo na mga tagalumang tipan pala ang tinutukoy na ito at ang topic mo ay rebulto Katoliko, inaamin mo ba ngayon na lumabas ka pala sa paksa? Kasi rebulto Katoliko ang topic mo, pero ang pinuntahan mo, rebulto ng mga nasa lumang tipan. Yes or no? No! Kaya nga niliwanag kong maigi, hindi mo lang maunawaan, kapatid. Na? Ginagamit natin yan bilang diwa ng nakaraan, sa hinaharap at sa kasalukuyan. At sa kasalukuyan, ginawa niyo yan. Aminado nga kayo, wala pa nga kayong rebulto niyan eh. Kailan nyo ginawa? Sa kasalukuyan. Bakit po? Sinasabi sa 28 yan eh, ng Acts, kung di ako nagkakamali, napapasok sa inyo, no? Galing din sa inyo na mga ngaral, no? Na sa hulihan ninyo, magdadala ng mga alagad sa hulihan nila at mga ngaral, ang wika, ng mga kasinungalingan o hindi ayos sa... Okay, ayan. Maraming salamat no sa napakainit na palitan ng argumento sa pagkakataong ito. First stand and first question and answer. Ayan po mga kapatid no sa mga kasamahan natin no bago po natin ipagpatuloy ang next stand ng negative side naman po mga kapatid. So pansinin muna natin yung ating mga kapatid dito sa ating pong comment section, no? Grabe, yung mga comment ng Rebulto ay isang mahalagang picture sa ating pamilya at mahal ang bawat at mahalaga ang muka ng tao, sabi ni Rodney Liena. Ayan, so ang ama ay siloso, hindi naman kailangan pa itanong mo sa sarili at tuklasin ang bawat kaalaman, sabi ni Rodney Liena. So ayan po, no? Sana po ay maging peaceful lang po yan yung comment section dyan kung saan man po kayo nakatune in. At ngayon po no Brother Jando, are you ready for your negative side? Stand mo po brother. Yes, okay. Ready na ako. Your 15 minutes will start kapag ikaw ay nag-umpisa na rin sa pagsasalita. Okay, thank you sa inyo mga kapuntos at sa pagkakataong ito, ako naman na magpapahayag, no? Naalala nyo, ginamit niya ang Roma 1. So, mas maganda ating unawain yung talata, Roma 1:21 muna tayo. No. Sabi dito, kahit na kilala nila ang Diyos. So, meron tinutukoy na tao si Apostol Pablo. Ang mga taong ito, kilala na nila ang Diyos.
siya'y hindi nila pinarangalan. Pinarangalan. That's past tense. Tapos sasabihin niya lalabas sa sa hinaharap. Past tense na nga pinarangalan bilang Diyos ni pinasalamatan man. Tingnan niyo mga grammar past tense lahat Sa halip, naghaka-haka sila. O di meron ng paghahaka na nangyari. Ang tema niya, rebulto ng Katoliko Hindi ba wala pa naman Katoliko, wala pa naman rebulto ng Katoliko nito no? Wala pa rebulto ang Katoliko ng panahong ito. So, hindi ito Katoliko. Ginagamit niya ang talata out of context. Ano ang intention? Siyempre, para iligaw ang mga Katolikong nanonood. Hindi naman Katoliko tinutukoy dyan Yan na niya Sa halip, naghahaka-haka sila ng mga bagay na walang kabuluhan. Kaya't nagdilim ang hangal nilang pag-iisip. Meron na palang nadiliman. Tamo. Sila'y nagmamarunong. Ngunit lumitaw na sila'y mga hangal. Di may mga tao na nagmamarunong. Hindi yan ang Katoliko. Ano ba naman to? Tema niya, rebulto ng Katoliko. Tinarikuran nila ang kaluwalhatian ng Diyos. Hindi, meron na po talikod na nangyari. Tingnan mo, past tense yan. Kasi kapag future tense yan, dapat ganito. Darating ang panahon na tatalikod sila sa kaluwalhatian ng Diyos na walang kamatayan at sila ay sasamba. Ganyan. Yan ang future tense. Past tense yan Sa madaling salita, kumukuha siya ng talata, hindi naman tumutukoy sa rebulto ng Katoliko. Ayan, di ba? Di, huli ka agad. So, dito tayo ngayon sa aking negative stand. Kung saan ay, kung sakali mag-brown out alam nyo na. Dahil dito sa amin, pag masamang panahon, biglang nagba-brown out. Okay, so dito tayo ngayon sa aking negative stand. Okay, sa Biblia, merong sinasabi sa Biblia na binabanggit ng mga Diyos-Diyosan. Ating unahing basahin itong sinasabi sa unang Korinto 8, versikulo 4. Ang sabi ganito, kaya nga tungkol sa pagkaing inihahandog sa Diyos-Diyosan, alam nating ang mga Diyos-Diyosan ay larawan ng mga bagay na di totoo. Ayan na. Ano daw ang Diyos-Diyosan? Larawan ng mga bagay na di totoo. Meron bang example ang Biblia niyan? Meron. Ating basahin sa unang hari, 11, Unang Hari 11:33. Ano ba kasabi dito? Ginawa ko ito sapagkat tinalikuran niya ako. Naglingkod siya kay Astarte. Sino daw? Meron daw ang alagad ng Diyos tumalikod sa kanya at naglingkod kay Astarte, ang Diyos ng mga Sidonyo. Tanong, meron ba talagang tunay na Astarte? Kung merong tunay na Astarte, kailan ipinanganak ang tunay na Astarte? Ay wala. Sino ang magulang, sino ang nanay ni Astarte? Sino ang tatay ni Astarte? Anong lahi si Astarte? Wala. Walang Astarte nag-i-exist. Kaya Diyos-Diyosan. Kasi iniisip na Diyos. Hindi naman tunay na Diyos kasi gawa lang naman ng tao yan Sino pa? Si Kamos, ang Diyos ng Edom. Meron bang Kamos? Meron bang tunay na Kamos? Kailan pinanganak ang tunay na Kamos? Sinong tatay niya? Sinong nanay niya? Anong lahi siya? Wala rin Ibig sabihin, walang Kamos. Pero kinikilala nilang Diyos. Kaya Diyos-Diyosan. Sino pa? Si Molok, ang Diyos ng mga Amonita. Meron bang tunay na Molok? Wala. Walang tunay na Molok. Wala.
pero kinikilala siyang Diyos. Yan ang mga Diyos-Diyusan. Oh. At saka yung mga ano na yan, yung mga Diyos-Diyusan na yan, kinikilala ng mga Diyos. Ating basahin sa Isaiah 44:17. Yan. Sabi mo kami tagalabag sa utos, nauunawaan namin ng Biblia, kala mo? Oh. 44:17. Ang natirang kahoy ay ginagawa nga niyang Diyos na kanyang niluluhuran at sinasamba. Tandaan nyo ha, ito'y ginawa niyang Diyos ha, hindi ginawang santo. Baka ito'y kanyang ibato sa ating ribulto. Ay mali, wala kaming ribulto na aming tinuturo na Diyos namin. Wala. Eto, ginawa talaga niyang Diyos na kanyang niluhuran at sinamba. Dumadalangin siya sa ribulto. Anong dalangin niya? Iligtas mo ako sapagkat ikaw ang aking Diyos. Tanong, mayroon bang katuruan sa Katoliko na ang ating mga ribulto ay mga Diyos natin? Kaya ating sabihin sa ribultong yan, ribulto ni San ikaw ang Diyos namin, kaya iligtas mo kami. Meron bang ganyan turo? Wala. O ngayon, so, punta naman tayo doon sa ano naman. Sabi niya, wag daw sa pagsasamba daw, wag daw gagawa ng ribulto. Wag gagawa. Para saan yung ginawa ni Moises? Exodo 25:18, ang sabi doon, then make 2 statues of guardian angels. Ay pinagawa pa siya ng estatwa. Ano yung estatwa? Manika? Ay hindi. Pag sinabing estatwa, ribulto talaga yan. Then make 2 statues of guardian angels. Sabi nila, inutusan si Moises eh. Doon tayo sa hindi inutusan, pero gumawa pa rin. Ito, si Solomon, hindi siya inutusan, pero gumawa pa rin siya. 3 Gs ng ikalawang kronika. He made 2 sculptures of cherubim. Gigantic angel-like figures for the Holy of Holies, both veneered with gold. Inutusan ba si Solomon? Kahit basahin mo ang buong kalawang kronika 3, wala kang basa dyan. Inutusan si Solomon, gumawa ka ng ribulto. Wala. Pero gumawa siya. Initiative niya eh. Pero binagbawalan ba siya? Hindi. Alam niyo kung bakit? Kasi hindi niya tinuturo na Diyos yun. Ngayon, sa katuruan sa simbahang Katoliko, hindi naman natin turo na ang mga ribulto ay ating Diyos. Magbasa ako dito ng ng ating PDF natin sa ating Catechism of the Catholic Church. Yan, mas maganda tayo. Basa tayo wait lang ha, ng Catechism of the Catholic Church. Okay? Ang sabi ganito sa 1192. Tingnan nyo Ang sabi sa 1192, sacred images, lang. Ano ba yun? Ito. Sacred images in our churches and homes are intended to awaken and nourish our faith in the mystery of Christ through the icon of Christ. Hindi pala idol. Through the icon of Christ. Mayroon bang version ng Biblia na sasabi, do not make icons? Kasi ang icons kasi, image representation of a holy person. Yan ang icons. Image representation of a holy person such as the Blessed Virgin Mary, Jesus Christ, and the saints. Yan ay nasa Collier's Dictionary sa article icon.
Kaya nga noong unang panahon, merong mga erehes tinatawag na iconoclast. Iconoclast. Bakit? Kasi yung kanilang mga Diyos-Diyosan hindi na nila mabenta. Kaya ang ginagawa nila, sinisira nila yung mga icon sa simbahang Katoliko para sa ipakita sa mga tao. Tingnan nyo mga icon sa mga Katolikong yan, walang nagawa, walang kapangyarihan. Pero ang aming mga Diyos-Diyosan may mga kapangyarihan nito. Kasi nagawa namin lusubin ang kanilang simbahan, wala man lang silang hindi man nila kami nalabanan. Yun ang iconoclast. Oh. Ang sabi dito sa aming official na turo, it is He whom we adore. Oh, ang sino ang ating ina-adore? Si Christ. Through sacred images of the Holy Mother of God, of the angels and the saints, we venerate the persons represented. So, ang ginawa namin, nag-venerate lamang pala kami. Hindi pala natin, ito, tinan nyo, sa paragraph 2132. The Christian veneration of images is not contrary to the first commandment which proscribes idols. Indeed, the honor rendered to an image passes to its prototype. Yung palang honor pala na inaano mo sa harapan ng rebulto, hindi sa rebulto siya napupunta, kundi sa kanyang prototype. Sino ang kanyang prototype? Ay yung mismong santo. Oh. And whoever venerates an image, venerates the person portrayed in it. Yan ang aming turo. Wala kaming turo dumalangin sa rebulto. Wala kaming turong ganyan. Wala kaming turo na kilalaning Diyos ang rebulto, na gawing kaagapay ang rebulto, na gawing tagapamagitan ng rebulto. Wala yan sa turo namin. The honor paid to sacred images is a respectful veneration and not the adoration due to God alone. Yung adoration, yung ibibasa niya, tayo'y magsisamba, tayo'y magsiluhod, yun ay adoration due to God alone. Pero ang sa ating kasi, the honor paid to sacred images is a respectful veneration and not the adoration due to God alone. Hindi nga natin kinikilalang Diyos ang rebulto. Kita nyo? Kung ano ang ating opisyal na turo, binabaluktot nila. Tapos yung kanilang iniisip na akala nila ating turo, yun ang kanilang ipinalilitaw na yan ang inyong turo ayon sa diwa. Anong diwa? Yung pinagsasabi mo, ayan na nga aming opisyal na turo. Oh. The honor paid to sacred images is a respectful veneration, and not the adoration due to God alone. Religious worship is not directed to images in themselves. Tapos sabihin nyo, nananalangin kami sa rebulto? Kung kami nananalangin sa rebulto, kinakalaban namin ang aming opisyal na turo. Ano ang aming opisyal na turo? Religious worship is not directed to images in themselves, considered as mere things, but under the distinctive aspect as images leading us unto God incarnate. The movement, yung sabi niya, nakaluhod kayo, nakaluhod. The movement towards the image does not terminate in it as image. So kapag tayo nakaluhod sa harapan ng rebulto, hindi ang rebulto ang ating nilulunguran. Oh. But tends toward that whose image it is. Tapos tayo pararatangan, Exodo 20:16, huwag kang mamamaratang sa inyong kapwa. Tayo pinagbibintangan nito eh. Ano ang ating opisyal na turo? Religious worship is not directed to images in themselves.
Sa madaling salita, hindi natin ginagawang kaagapay ang rebulto. Hindi natin ginagawang tagapamagitan ng rebulto. Hindi natin dinadalanginan ng rebulto. 1 minute left. Oh, ang ginagawa natin is a respectful veneration due to God alone. Oh, ano? Respectful veneration pala and not the adoration pala. Not the adoration due to God alone. Not the adoration. Baka sabihin niya, sinabi mo, respectful veneration due to... alam mo namang binasa ko to na nakaligtaan lang banggitin. Pero ang option namin turo, yan ang aming option na turo. Alam mo, dati ako sa Badista kala ko nga sinasamba ng Katoliko yung yung rebulto bilang mga Diyos nila. Hindi pala. No? Tingnan nyo. Pag ang Katoliko manalangin during Rosary, Ama namin na nasa langit ka. O meron naman kaming kaharap na rebulto Bakit ba't di namin sinasabing Ama namin na nandyan sa ibabaw ng lamesa? Ba't hindi ganun? Sa amin, Ama namin na nasa langit ka. Time na bro, time na. Okay. Alright, ayan. So, time na po at napakaganda ang naipresenta naman sa atin ngayon. At bago tayo dumako sa cross-examination, so pagpahingahin mo natin kahit na 1 minute lang si Brother Jando. At Brother Eric, are you ready po sa pagtatanong para kay Brother Jando? Ready. Okay, ready na siya. How about you, Brother Jando? Okay ka na ba? Proceed sa question and answer natin. Okay, ready. So, magsiset ako dito ng 10 minutes cross-examination sa negative side. At ito ay mag-uumpisa sa pag-umpisa din sa pagtatanong ni Brother Eric. Yes. Kay tanong, yung bang pagluhod, paglilingkod, pagpapatirapa, ay ukol ba sa Diyos o ukol sa rebulto? Objection, moderator. Okay, time stop muna tayo kasi may objection, 9 minutes and 46 seconds. What is the objection? Yung niya ginagamit dito is false dilemma fallacy. Nasa rule natin wag gumamit ng mga fallacy questions. Okay. So nakuha ko na. Meron ka bang counter objection doon sa objection ng negative? Meron po. Hindi po fallacy yun. Kasi nga, topic po namin yan At sinabi niyo naman na hindi nila aral o hindi niyo aral na sambahin o luhuran o sambahin ng Diyos. So kaya tinatanong ko, kung yung bang pagluhod pagsamba at ukol sa Diyos, ano masama ron? Hindi fallacy yun. Bro, fallacy yun bro. Kaya nga nasa rule natin Kasi pinanood ko yung debate nyo ni Melchor Manalili, kargado ka ng mga fallacy doon. Sige. Kaya nasa rule yan bro. Pinag-aralan ko to bro. Strawman fallacy, false dilemma, equivocation, loaded question fallacy. Ito yung mga ginamit ng fallacy sa sa inyong debate ni Manalili. Complex question fallacy yun. Alam ko. Bro Jando, since since ako po yung moderator, sige po ako yung magde-decide ngayon. So kasi yung question ay ang tinatanong, ang pagluhod ba ay pagsamba? And siyempre wag naman po sana na mangyari na magkaroon tayo ng claim kasi bago i-claim i-verify muna. So siguro i-revise mo muna Brother Eric yung tanong mo na papasok talaga sa sa tema natin kasi yung patutunayan mo ang Katoliko ang rebulto ng mga Katoliko ay Diyos-Diyosan. So paano mo yan patutunayan? So sa pag-present ng negative side, tatanungin mo siya ngayon. So itanong mo siya na walang fallacy question na mangyayari. Okay lang. Okay. Sabi sa Biblia, sabi ni Kristo, sa Panginoon Diyos sasamba ka at siya lang ang paglilingkuran mo. Yun ba'y totoo na siya lang ang paglilingkuran at sasambahin?
sa pamamagitan ng pagluhod at paglilingkod. Tama, mali? Mali, bro. Yan ha. Hinako na kita mali, ha. Kung paglilingkuran lang pag-uusapan, syempre ang Diyos lang. Pero kung sabihin mo pagluhod, ginawa nga ng ginawa nga ni ng Josue, ayaw mo lang ipabasa eh. Oh. Tapos, si Haring Nabucodonosor, sumamba kay Daniel 2:46. Pero hindi niya itinuring na Diyos. Kaya kung paglilingkod lang ang pag-uusapan, sa Diyos lang yun. Pero yung pagluhod, pwede kahit sa nanay mo, pag nagkasala ka, palurin ka na kasi, wala kang magagawa dun eh. O, next question. So next question, sabi mo, no, nagpatira pa si Josue. Yun bang pagpapatira pa niya, no, doon sa kaban o sa anumang harap doon na ginawa nila, utos ba yun ng Diyos? Oo, hindi. Objection, moderator? May objection. Sige, ano yung objection, bro? Hindi natin topic kung ang patungkol sa utos ba o hindi. Wala tayong topic about sa pag-utos. No? Wala tayong topic about doon. Ang ating topic ngayon, ang rebulto ba ng mga Katoliko ay mga Diyos-Diyosan ba o hindi? Yun ang ating topic. Okay, so, Brother Eric, meron kang counter doon? Yes, opo, pasok po yun sa tema. Kasi hindi ka naman sasamba kung di inutos sa'yo. Kaya nga ginamit niya sa akin yan, yung talatang niya, binabalik ko lang sa kanya yung talata na yung by utos. Kasi pag yan ay utos, talagang gagawin mo na pwede mong luhuran. Okay, ganito bro Eric. Ganito po bro Eric ha. Kasi kanina po nakikinig ako both side po sa inyong mga argumento. Kanina pinaliwanag yan ni Brother Jando ang Josue na naglumuhod po pero walang pagsambang nangyari doon. Yun yung paliwanag kanina ni Brother Jando. Ngayon, ang tanong mo naman po ay utos ba daw yun? Bro? May utos ba daw doon? Ayan, kaya nga, ang tanong mo po ay tungkol po sa utos ng Diyos na pasasambahin. Kasi yun ay mauuwi po yun sa fallacy question kasi wala naman pong pinag-uutos na sambahin ang rebulto. Ayan. So, kung po pwede sana i-construct ko yung question mo bro, napapasok siya sa paggiba mo sa negative stand niya o pagpapatibay ng affirmative stand mo na ang mga rebulto ng Katoliko ay talagang Diyos-Diyosan. Kasi hindi doon pumupunta sa tema na ang kapag sinabi na ginamit yung Josue, hindi doon pumupunta sa tema na pinatitibay mo na Diyos-Diyosan yung rebulto ng mga Katoliko. Kaya pumunta po tayo, balikan natin muna yung tema natin. Bro. Question mo bro. So tanong tayo. Sige po. Next week. Okay. So, ganito, no? Sabi mo, no, dito sa binanggit mo na sa Roma, wala pang Katoliko o rebulto ng Katoliko. So ngayon, kailan nyo ginawa ang rebulto ng mga Katoliko kung wala pa sa Roma? Okay, so hindi ko ma-fix ang exact year kung kailan namin nagsimula kami na gumawa ng rebulto, pero ayon sa libro ng Seventh-day Adventist, ang images was first introduced to the church not to be worshipped. O, yan ha. Nasa libro ng SDA yan sa Alpha and Omega, nakalimutan ko lang kung anong pahina. Images were introduced to the church not to be worshipped. Pero yung exact date noon, eksaktong taon, hindi ko alam. Basta nangyari yon, matagal nang patay ang mga apostol. Next question. Ibig sabihin, walang utos ang mga apostol na gumawa kayo ng rebulto. Tama, mali? Mali rin. Kasi, before namatay ang mga apostol, ayon sa Matthew 18:18, sinabi ni Kristo, ano man ang ipahintulot nyo sa lupa, ipapahintulot ko sa langit. Tingnan mo ang grammar ha.
anuman ang ipahintulot nyo. Ibig sabihin, sa panahon nyo, hindi pa napapahintulot. Anuman ang ipahintulot nyo sa lupa, ipapahintulot ko sa langit. Kaya dumating yung panahon, pinahintulot ng iglesia, may pahintulot ni Kristo yun, kaya hindi namin yun haka. Next question. So sabi mo, si Kristo ang nagpahintulot. Basahan mo ko ngayon sa Biblia na kahit na dito kay Kristo, sa sinabi ni Kristo, na nagpahintulot siya na gumawa ng rebulto. Sabi mo kasi pahintulot eh. Sige, basahan mo ako. Okay. Objection, moderator? Yes, objection. Time stop muna tayo. 6 minutes and 46 seconds. Ano yung ating objection, Brother Jando? Wala akong sinabi verbatimly na binanggit ni Kristo, ipinapahintulot ko kumuha kayo ng rebulto. Kasi nung panahong yon, wala pang ang rebulto ang Katoliko. Kaya yung tanong niya, palasin na naman ulit. Pwede ba? Pwede ba magtanong siya ng walang halong fallacy? Okay. Nakuha ko na, bro. Nakuha ko na. Sige, bago ako mag-decide, kung gusto ko munang marinig kung ano yung may counter objection ba si Brother Eric para makapagbalanse tayo. Brother Eric? So, hindi po fallacy yan. Ulitin ko po, pangatlong beses. Bakit? Kasi siya kanyang nanggaling yung talata eh. Binabalik natin. Kaya sabi ko, hindi ko sinabi saan inutos mo. Sabi ko, si Kristo, saan si inaral ni Kristo. Kasi sabi mo, pinahintulutan eh. O saan inaral ngayon ni Kristo na gumawa sila ng rebulto? Anong policy ron? Okay, ito po ang decision ng moderator Kasi ako po ay nakikinig din Ang sabi ni Brother Jando sa kanyang sagot sa Mateo 18:18, pinahintulot, no? Ibig sabihin, sabi niya kanina na yan ay in the future. So wala siyang sinasabi na verbatim o mababasa letra por letra na katulad po ng pinipilit mo naman ngayon kasi bro, talagang policy question yung binabato mo. Wala akong pinipilit, Mr. Moderator, wala akong pinipilit. Ikaw lang sa sabing policy, wala akong pinipilit. Wala akong pinipilit. Moderator. Isa pa. Sandali lang, bro Jando, sandali lang gusto ko lang ipaalala both side, no? Kung gusto ko lang po ipaalala na since I am the moderator, so meron po tayo ditong rule number 3. You need to respect me as a moderator para umusad tayo. Nakikita ko po kasi, kanina, Brother Eric, may tanong si Brother John, pinapasok ko, may mga objection ka. Ano ko rin, ina-analyze ko rin na tama ka naman, pero this time, hindi talaga, wag mong ipipilit yung tanong na policy question talaga. Pumunta muna tayo sa tema. Ano yung tema natin? Yung topic ninyo na pinag-uusapan dito, ang rebulto ng mga Katoliko ay Diyos-Diyosan. Doon ka mag-stick. Na huwag kang gumawa ng kwento na hindi naman po angkop sa tema ninyo. Magawa ng kwento, Mr. Moderator. Kaya nga, as a moderator talaga, wag mo akong sasapawan. Kasi hindi maganda yan. Bro, question. Sige, magtanong ka. So, tanong ko ulit, no? Sabi mo, ginamit mo yung 28 ng Mateo, no? Na ipahihintulot ng Panginoon. So, bago ipahintulot yan, so, ginawa na nila. So, ang tanong ko ngayon sa'yo, saan inutos ni Kristo, no? Na, ipahihintulot ni Kristo, yun na lang gamitin ko, na sila, pagdating ng panahon, ay gumawa ng rebulto nila, no? Ng mga apostoles o ni Kristo. Saan dyan? Ito, basahin ko Mateo 18:18. Tandaan ninyo, anuman. Pag sinabing anuman, general term yan, bro. Pag mo specific talaga, anuman ang ginamit na termino, anumang ipagbawal nyo sa lupa, ipagbabawal ko sa langit. Kaya ng abortion, pinagbabawal yon. Same-sex marriage, pinagbabawal yon. Anuman ang inyong ipahintulot, anuman ang ginamit na termino
So hindi mo siya specific, general term siya. Kaya dumating ang panahon, ipinahintulot ng iglesia ang pagkaroon ng rebulto, may pahintulot ni Kristo. Yung kasabi niya, anumang ipahintulot, wala ko sinabing na, sinabi ni Kristo verbatimly na ipahintulot ko sa inyo na gumawa ng rebulto. Wala nga bro. Yan anuman na ginamit termino, general term yan. Next question. So, kung gano'n, kung wala naman palang ipinahintulot na gumawa ng rebulto, no? Na gaya na nga sinabi mo, bakit kayo gumawa ng rebulto? Etong sagot. I disagree na ipinagbabawal niya ang paggawa ng rebulto kasi sabi niya dito, anuman ang ipahintulot ninyo. Sino mang papahintulot? Yung iglesia. Ipapahintulot rin ni Kristo ang anumang ipahintulot ng iglesia. Kaya ipinahintulot ng iglesia ang rebulto. Sabi ni Kristo, ipapahintulot ko rin sa langit. Okay, next question. Okay, next question. So, inaamin mo ba na inaamin mo ba ngayon kahit sa mga apostol nang dumating nung namatay si Kristo at inakyat sa langit, na sinasabi mo ngayon diyan na anuman yung mga apostol, ginawa ba nila yon? Nag-utos sila ng anuman per se yung rebulto na gumawa sila ng rebulto ni Kristo o maging sa kanilang sarili nilang rebulto? Pinahintulot ba nila at ginawa nila? Kakasabi ko lang sa iyo kanina bro, matagal nang patay ang mga apostol nang ipinahintulot ng iglesia sa lupa ang pagkaroon ng rebulto. Ang sinabi ni Kristo, hindi lang sa mga apostol yun, sa buong iglesia yun. Kasi alam niya, ang apostol may limit ang edad nun Kaya tatakbo yung iglesia sa mga hinaharap pa. Ano man ang ipahintulot ng iglesia sa lupa, gaya ng rebulto, may pahintulot ni Kristo yon. Ano man pagbawal ng iglesia sa lupa, gaya ng same-sex marriage, bawal kay Kristo yon. Next question. So next question. Okay. Sabi ni Pablo, maging tulad kayo sa akin, gaya ko naman ni Kristo. So, si Pablo ba naging gaya ni Kristo na hindi nag-utos o nagpahintulot na gumawa ng rebulto tulad din ni Pablo, na maging gaya din tayo ni Pablo? Tama, mali? Mali na naman ka naman bro. Sabi ni Apostol Pablo, siya'y tumutulad kay Kristo. Kung ano man yung ginawa ni Kristo na pagmamahal sa mga tao, yun ang ginagawa ni Apostol Pablo. Dahil sa panahon ni Apostol Pablo, wala pa namang rebulto ang Iglesia Katolika. Ibig sabihin, hindi niya pwede sabihin na pagbabawal ko yung imahe ng mga santo. Wala pa nga Kaya nga dumating yung panahon na ipinahintulot na wala ng mga apostol, pero ang utos ni Kristo, anuman ang ipahintulot nyo sa lupa, ipapahintulot ko sa langit. Continuous pa rin yung bro hanggang sa dulo ng mundo yung authority na yun. Next question. So, ginamit mo yung pahintulot sa 28. Ano ba yung tinutukoy ni Kristo doon na pahintulot? Yung utos niya, na kanyang pinag-utos sa mga apostol, o yung hindi niya utos tulad ng paggawa ng rebulto? Yung hindi niya utos. Yan yung hindi niya utos. Kasi sabi niya, tignan mo yung grammar, anuman ang ipahintulot nyo. Kung utos niya, di napahintulot na yun. Diba? Kung utos niya, napahintulot na, utos nga niya Pero sabi niya kasi, anuman ang ipahintulot. Ibig sabihin, nung panahong sabi niya ni Kristo, hindi pa napapahintulot. Kung utos niya, di napahintulot na. Kaya hindi utos ni Kristo ang tinutukoy doon. Next question. So, sabi doon sa 19, na ang lahat ng mga bagay na inutos ko sa inyo ay gawin ninyo. So, sasabihin ba ngayon at pasisinungalingan mo ang sinabi ni Kristo na hindi utos yun?
Hindi nga utos ni Kristo tinutukoy doon, bro. Yung sinabi ni Kristo, gawin yung mga iniutos ko kasi meron na siyang naiutos at pinapagawa sa kanila. Ginagawa nga rin namin eh. Kaso nga lang, may sinabi siya, anuman ang ipahintulot. Ibig sabihin, hindi pa napapahintulot panahon ni Kristo. Anuman ang ipahintulot ninyo. Hindi yan referring sa utos ni Kristo. Yan ay pagpapahintulot ng iglesia sa lupa para pamahalaan ng mga miyembro ng iglesia. Next question. Okay, sandali muna. Sandali muna. Batin muna ako. This is the last question kasi 43 seconds na lang yung natitira. So, ibibigay ko yung last question na yan. Bibigyan ko ng 1 minute na para mahabol yung sagot at yung tanong. Sige po, Brother Eric, go ahead sa last question. Okay. So, ito yung last question natin, no? So, gaya ng sinabi mo, no, na tulad ng tawag dito, yung sex marriage, no, yung pag-aasawa ng mga lalaki. Doon ba, no, may inutos ba si Kristo, no, na tulad ng wag makikiapid sa kapwa lalaki, no, sa panahong yon, at sinasabi mo na sa panahon lang ngayon, no, ninyo na ipinahintulot yon, o doon pa lang sa kay Kristo at sa mga apostol meron ng aral doon o diwa nun? Wala pa, bro. Bakit? Sa panahon ni na Apostol Pablo, hindi pa naman ikinakasal ang lalaki at babae at babae. Meron lang magsyota, lalaki, babae, pero wala pang kasalan. Ang sabi ko, same-sex marriage, wala kasalan yun. Wala pang kasalan eh. Syota lang, tweetums lang ba? Kaya ipinagbabawal ng iglesia ngayon dahil sabi ni Kristo, anuman ang ipagbawal nyo sa lupa, pagbabawal ko sa langit. At napansin ko, ang tanong mo, wala na kinalaman sa rebulto. Alright, so ayan. Time na po, no? Time na. Tamang-tama at timing na timing ka, Brother John, no? At ito, no, mga kapatid at mga kaibigan, no, medyo nagiging maganda yung ating pong usapan sa gabing ito. At bago tayo dumako sa second part natin, no, yung rebuttal na 10 minutes both side at 7 minutes question and answer. So, silip-silip muna tayo dito sa mga comment ng ating mga kapatid dito po sa ating pong YouTube channel, no? Kung nakabisita po kayo sa katotohanan ating pag-usapan, no, pwede po kayo makapag tingin-tingin dyan at basa-basa. Pero unahin muna dito sa kay Father Darwin na YouTube channel. Tingnan natin yung mga comment dito. Ayusin mo, bro, Eric, mababas. Siguro, wag lang siguro yung yung basta magandang comment ang babasahin natin. May dogma ang simbahan, bro, sabi ni Jem Tiara. Problema lang, hindi nyo kasi naiintindihan yung Diyos-Diyosan dyan. So, yan, sabi ni Jem Tiara. Di pwede, Clara, kasi against moral laws and deposit of faith. Sabi ni Ian. Sabi ni Michelle naman, hindi kaya mo sila mag-isip na ipahintulot nila ang pumatay ng sense. Okay, yan yung mga comment dito na nababasa natin sa kay Reverend Father Darwin Gitgano, punto por punto. At dito na po sa ating katotohanan pag-usapan, ay nandito rin po sa nagko-comment, no? Sa atin po dito si July Julio ng good evening daw. Ayan. So, yan ang tunay na buhay ng salita ng Katoliko, sabi ni Rodney Liena. At ito na po, dako na tayo ngayon sa atin pong rebuttal, 10 minutes rebuttal. Brother Eric, are you ready for your 10 minutes? Yes, ready na po. Okay, kapag nag-umpisa ka po sa pagsasalita, ang iyong time mag-uumpisa rin. Yes, okay. Salamat muli sa Panginoon. So, tingnan po ninyo, no, yung ating pong mga
tanungan at sagutan sa puntong ito. Ha? Kapag tayo, sumunod tayo sa tanong niya patungkol sa same-sex marriage, sasabihin niya wala sa topic. Ha? Pero dinala niya yung topic doon. So, ano ibig sabihin natin? Kung dinala mo yung topic doon, susuriin kita. Na? Dahil ginamit mo na sabi mo, anumang pahintulot, dapat na ipahihintulot ay gagawin ninyo. Ngayon, sabi ko, meron na bang diwa dyan? O meron na bang utos patungkol dyan o aral dyan? Sabi niya, wala. No? Wala raw aral pa patungkol sa pagkakasal. Wala pang pagkakasal. No? Pero, meron lang pangyayari doon, no? Na nagiging mag-asawa sila sa pamamagitan ng sex. Kasi ito po yung pakikiapid, no? Yung tinatawag na pakikiapid, meron na po yun no? Sa mga panahon nila. Nandun na po yung diwa noon. No? At kaya binabawal din yan, no? Dahil nga, dahil sa diwa pa lang ng aral, bawal na. Tulad din ng ginamit niya, no? Sa 28, ito po yung utos. No? Ngayon, yung sinasabi na anumang pahintulot ninyo, no, ipahihintulot sa inyo, dapat hindi ka lalabas doon sa utos. Ay sabi niya, hindi daw utos yun. O, ano ibig sabihin? Kung hindi utos, lumalabag ka sa utos kasi hindi na utos ng Panginoon ang ginagawa mo. Kaya nga, marami kayong aral na hindi utos na kumokontra sa utos ni Kristo. Kumukontra sa utos ni Kristo. Bakit po? Sabi nga ni Pablo, maging gaya kayo sa akin. Sino tinutukoy doon? Yung mga Kristiyano, natulad ko naman kay Kristo. Si Pablo kasi, hindi humigit doon kung anong inutos ni Kristo. No? Yun ang pinahihintulot niya. Yun ang pinahihintulot niya. Kaya, pag pumasok sa utos, utos ba? Hindi po pala pag sinabing utos. Kasi nga, ang usapan, ang topic po natin dito ay yung pagsamba. Yung pagsamba. Kung yan ay utos, no, na gumawa ng rebulto, ay hindi wala na akong imig doon. Kasi inutos na na gumawa ng rebulto nila. Pero wala nga. Anong masasabi natin na policy yun? O baka hindi lang masagot ng direkta talaga. Di po ba? Wala pong policy sa ating mga tanong, mga kapatid. Bakit po? Kasi pinupulot ko yung tanong sa pamamagitan ng mga binigkas niya at sinalita niya. Ibinabalik ko. Ibinabalik ko lang yung mga tanong po natin. At walang masama sa mga tanong natin. Para mausisa natin, mapunto natin, maugat natin, anong dahilan kung bakit kayo gumagawa ng ganyan kung hindi naman pala utos? O anong nangyari? O di ba? Anong ginamit nyo? O sasagot din pala na kung anong pahintulot sa inyo ay pahintulot na ibig sabihin, pinahintulot ninyo. Pero yung pinahintulot ba ninyo, pasok ba yun sa aral ni Kristo? May ginawa ba ang mga apostol na ganon? Ganon lang kasimple Wala namang pagkakaiba yan, sa nag-utos kayo ng ganyan, gumawa kayo ng ganyan, anong nangyari ngayon? Sasabihin nyo, hindi nyo sinasamba. Yung pagluhod nga, pagsamba. Diba? O anong nangyari ngayon sa mga kauri ninyo? Tulad nung una ako, ganyan din. Anong nangyari? Diba? Halos sa pahiran na yung rebulto, luhuran na, napaluhod, paglingkuran na hindi naman dapat gawin. O anong aksyon doon? Ibig sabihin, gumagawa ito na utos ng tao na ang nagiging resulta ay paghigit na at pagsobra na ayon sa utos ni Kristo. Bakit? Kasi nga, kathana yan hindi naman pumapasok yan na sinasabi ni Kristo na anumang pahintulot sa inyo. Kung sasabihin mo ipinahintulot sa iyo, kung bawal naman sa aral ni Kristo. Di po ba? Kaya nga sabi ni Kristo sa bagay na ito, basahin ko. Sabi dito,
Basahin ko po sa 28 na. Sabi dito, na ituro ninyo sa kanila, may tinutukoy na kanila o yung mga apostol at sa kanila, yung tuturuan nila. Pasok po ang iglesia dyan, no? Na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo at narito ako'y sumasa inyo palagi hanggang sa katapusan ng sanlibutan. So, hindi natatapos yun hanggang sa katapusan ng sanlibutan ng wika. Ay ano yung ipangangaral? Yung inutos ni Kristo. Kaya tinatanong ko, utos ba? May utos ba? O, wala naman palang utos Di po ba? Wala naman palang utos Ba't natin hihigitan yung sinabi ni Kristo at sinabi ni Pablo? Ang ngayon, ano sabi ni Pablo? Ay, ganito yung sinabi ni Pablo. Basahin natin, sa unang Korinto. Ano bang sabi ni Pablo patungkol din sa sinabi ni Kristo? Sabi dito, 37, kung iniisip ninyo man na si propeta at ayon sa Espiritu, ay kilalanin niya ang mga bagay na sa inyo isinusulat ko na pawang utos ng Panginoon. O ibig sabihin, pasok pa rin talaga kung ano yung utos ng Panginoon. O pawang utos ng Panginoon sa kanya at ginagawa yon ng mga alagad. Di ba? Ngayon, kapag hindi mo ginawa ito, sabihin mo na ipahintulot sa inyo, hindi naman pala aral, hindi naman pala utos, ay anong tawag po doon? Ang tawag po dyan ganito, gaya ng ating pong binasa kanina, di sa ikalawang Timoteo 4, basahin ko ang 3, sapagkat darating ang panahon. Kaya nga nung binanggit natin yung Roma, past tense, present, nandun, gumagawa, binanggit na past tense yun, ginagawa pa rin ng mga taga-Runyon. Kaya lang, sa diwa ng aral, may pinupunta siya ron na noon, maging hanggang ngayon ginagawa. At sabi ni Pablo, sabi ito, sapagkat darating ang panahon, darating pa lang na hindi nila titiisin ang magaling na aral, kundi pagkakaroon nila ng kati ng kanilang tainga, ay magsisipagbuntun sila sa kanilang sarili ng mga gurong ayon sa kanilang sariling mga masamang pita at ihihiwalay sa katotohanan ang kanilang mga tainga at mga ibabaling sa katha. Di po ba? So, yan na po yung pagbabaling sa mga katha. Kasi nga, hindi nga pasok sa utos ng Panginoon o utos na sinalita ng Panginoon kay Pablo. Wala pong ganon. Kaya nga, tulad ng ginawa ng Diyos na nagpagawa siya ng ribultong ahas, tanso sa Israel, sa ikabubuti ng Israel para huwag sila mamatay pag natuklaw ng ahas. Kaya lang, dumating ang panahon, na anong ginawa nila? Hinahainan nila yung ribultong ahas, dinidiwa po yun. Ngayon, nangyayari na rin po ngayon. Pinoprosesyon nila. Higit pa na mga talagang paglilingkod ang ginagawa. So, ganun ang mangyayari yan. Anong ginawa ngayon sa ribultong ahas? Di ba dinuro? Pinag-iwan na kasi ng halimbawa ang Biblia, ang utos o ang Panginoon, ang mga apostol na mga bagay na ganito. Anong ginagawa ninyo? Inuulit nyo. Bakit? Sa salitang kung ano man ang pahintulot ninyo sa lupa ay ipahintulot sa inyo sa langit. Ibig sabihin kahit di utos ng Panginoon, dahil sa sinasabi mong hindi utos ng Panginoon yung pagpapahintulot, bakit pahintulutan ng Diyos yan kung hindi niya utos? Hindi pahintulutan yan, hindi niya naman niya utos yan Kaya nga, yun niyang inutos niya yung mga ahas, gumawa ng ribultong ahas Pero anong nangyari sa tao? Sumobra di ba? Hanggang hinainan nila, sinamba na nga nila hinainan na nila ganun ang mangyayari ngayon kasi nga hindi nga utos. Paano pa kaya kung hindi utos? So dito, kung mapapansin po natin, bakit pa nangyari yun? Basahin ko po sa inyo sa gawa, gaya ng ating binanggit kanina, 20:28, sabi dito, sa iglesia ang tinutukoy. Ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan na sa kanya'y ginawa kayo ng Espiritu Santo ng mga obispo, mapakainin ninyo ang iglesia ng Panginoon na binili niya kanyang sariling dugo.
aking minutes. talastas ng nais ko ay magsisipasok sa inyo ang mga ganid na lobo na hindi magpapatawad sa kawan at magsisilitaw sa mga kasamahan din ninyo ang mga taong magsasalita. Mga ngaral yan ng ng mga bagay na masasama. Pagka inutos mo yan, hindi naman utos, no? Labag naman sa utos, masama po yan, bawal po yan, upang magdala ng mga alagad nila sa kanilang hulihan. So darating po yan. No? At ngayon nga, dumating nga Di ba? Kahit sabihin ninyo sa aklat ninyo, hindi kami sumasamba, hindi pinahintulot na dalanginan, pero, sino yung dinadalanginan mo nun? Di ba dumadalahan niya kayo sa mga rebulto? Sa mga santo ninyo? Sa harap ng mga rebulto? Ginagawa po yan. Ginagawaan ko dati yan Diba? Bakit kailangan pang humarap dyan? Pwede naman palang hindi humarap dyan. Bakit pinipili niyo humarap? Di po ba? Pagrespeto po ba yung ganon? Hindi po pagrespeto yung mga bagay na ganon. Kasi nga, hindi utos sa Diyos, hindi nirespeto ng Diyos yung mga mali. Opo. Time na po tayo. Okay, yan. Maraming salamat sa rebuttal stand ng ating affirmative side. At ayan po, ngayon naman ay dadako tayo mga kapatid at mga kaibigan sa 7 minutes cross-examination. Handa ka na po ba, Brother Eric, na tumanggap ng katanungan? Yes. How about you, Brother Jando? Are you ready to ask question? Yes, very ready na ako rito. Okay, ang 7 minutes ay mag-start kapag nag-umpisa na magtanong si Brother Jando. Okay, unang katanungan. Sabi mo kasi kapag ipinahintulot, dapat utos ni Kristo. Meron bang utos si Kristo na hindi pa napahintulot sa kanyang panahon? Merong utos si Kristo na hindi pinahintulot sa kanyang panahon? Lahat po yan, pasok po yan. Objection, moderator. Okay, time stop muna tayo. 6 minutes and 40 seconds. Ano yung objection? Ang objection ko sa kanya, hindi siya responsive sa aking tanong. Ang tanong ko, ganito, ulitin ko Sabi mo kasi kapag ipinahintulot, dapat utos ni Kristo. Kapag ipinahintulot. Ang tanong, sa panahong sinabi yan ni Kristo, meron ba siyang utos na hindi pa napahintulot? Meron ba o wala? Ayan, categorical question, Brother Eric, bago ka magpaliwanag. Objection po. Sige po, go ahead, objection muna. Hindi ipinahintulot sa panahon nila o sa panahon natin? Ganito, Bro Eric, ang question niya, sasagutin mo siya categorically kung meron o wala. Tapos, after that, pwede ka na magpaliwanag na meron, tapos paliwanag ka, wala, tapos paliwanag ka. Para hindi tayo humaba. Yung ngayon po ba o yung panahon nila? Bro, pwede ko ba ipaklaro para maintindihan niya yung tanong ko? Sige bro. Klaro mo na. Ipapahintulot mo ba na Eric? Ipapaklaro ko sa iyo para maunawaan mo? Sige. Kasi kanina, not yet. Kasi kanina, ginamit ko Matthew 18:18, anuman ang ipahintulot sa lupa, ipatulog sa langit. Sanabi ko kanina na pag ipahintulot, hindi pa naipahintulot. Sabi mo kasi kanina na kapag ipinahintulot, dapat utos ni Kristo. Pag utos ni Kristo, dapat ipahintulot. Sabi niya kasi, anumang ipahintulot ninyo. Ang tanong ko, nung sabihin ni Kristo, anumang ipahintulot ninyo, meron ba siyang utos na hindi pa naipahintulot nun? O wala? Ay, meron. Utos niya na po. Meron na po. Lahat na po. Inutos niya. Bro, sandali pakipasok mo na yung categorical wala na po. Lahat po inutos niya. Wala na po kasi... Bro Eric, meron ba o wala? Tapos paliwanag. Yun nga po, wala. Lahat nga po inutos niya wala, Kasi
Sabi nga po, kapatid, ng sa Jan po, sabi po sa Jan, ang mga bagay nito'y nasulat, no? Sapat na nasulat sa ikaliligtas. So kasi ang usapan sa Biblia, pag sinabing Biblia, sa ikaliligtas. So, sapat na yung naisulat. Next Para sa question. mga bagay na. Next question. Sabi mo wala. So, ibig sabihin, lahat ng utos ni Kristo na ipahintulot na. Therefore, ano ang ipapahintulot mo kung lahat ng utos ni Kristo na ipahintulot na pala? Ano ipapahintulot mo? Ayun mga utos ni Kristo. Objection, Kasi moderator. Okay. Sige, time stop muna tayo. 6 minutes and 1 second. Ang sagot niya sa akin ngayon, contradict naman sa unang sinagot niya. Tananong ko siya kanina, sabi ko sa kanya, sabi mo, pag sinabing ipapahintulot, dapat utos ni Kristo. Meron bang utos si Kristo na hindi pa na ipapahintulot? Meron o wala? Sabi niya, wala. Sabihin, lahat na ipahintulot na. Kung lahat na ipahintulot na, ano ang ipapahintulot ng iglesia kung lahat pala ng utos ni Kristo na ipahintulot na? Brother Eric, meron kang counter? Yes, kasi nasagot na nga po natin eh. Tanggapin niya lang isagot ko kasi sagot ko yun eh. Sige, ganito pa, Brother Jando, kasi... Kategori na yung tanong niya eh. Kategori Okay. Nasa moderator po, ganito, Brother Jando, hindi naman kasi... Tama naman, hindi naman categorical question. So daan mo na lang mamaya yan sa yung second stanza rebuttal mo and proceed ka na lang sa question mo. Next question. Dahil ipinahintulot ng iglesia namin ang magkaroon ng rebulto, sabi mo dapat ang ipahintulot, hindi bawal sa... Time stop muna tayo. 5 minutes and 50 seconds. Ano yun, bro? Eric? Nawala po yung monitor ko na sound, hindi ko marinig. Sandali lang. Okay. Sige. Technical error, brother. Sige. Okay, technical error po, meron tayong 5 minutes and 53 seconds. Stop muna yung clock. Patapusin na yung pagtatanong ni Barjando bago natin i-on ulit yung ating time para po sa pagsasagot ni Brother Eric. So, bigyan mo kami ng sabihan mo kami, bro, kung okay na, bro, Ayan po, no, mga kapatid at mga kaibigan, medyo maganda, no? Magandang na talaga. Okay. Okay. Sige po. Okay na, Brother Eric? Okay na. Sige po, Brother Jando, go ahead for your question. Ang sabi niya kasi kanina, kapag ipinahintulot, dapat hindi labag sa utos ni Kristo. At dahil ipinahintulot ng iglesia sa lupa ang imahe ng mga santo, meron bang utos si Kristo na bawal ang imahe ng mga santo? Meron o wala? Meron po. Kaya nga sabi ni Kristo sa espiritu masasamba eh. Sinabi ba sa ribulto? Sinabi ba gumawa? Objection, moderator. Sandali muna, time stop. 5 minutes and 41 seconds. May objection. Sige, ano yung objection? Malinaw yung tanong ko at hindi fallacy yung tanong ko. Yung ginagawa niya ngayon, fallacy of equivocation ang kanyang argument kasi nalipat siya sa Juan 4:23. Ang tanong ko malinaw at hindi fallacy. Huwag kang sumagot sa akin ng strawman fallacy at fallacy of equivocation. Ulitin ko ipinahintulot ng Iglesia Katolika sa lupa ang rebulto ng mga santo. Sabi mo kasi kapag magpahintulot dapat hindi labag sa utos ni Kristo. Meron ba sa Biblia ang utos si Kristo na bawal ang imahe ng mga santo? Meron o wala? Sabi mo, meron. Saang talata sa Biblia mababasa na may utos si Kristo, bawal ang imahe ng mga santo? Yes, bawal po. No? At binanggit nga po yan sa sinabi ko na espiritu ang Diyos. So, ibig sabihin, sasamba ka, mananalangin ka, hindi sa ribulto o hindi sa mga santo,
kundi doon mismo sa Diyos sa Espiritu. At walang utos na gumawa ka ng rebulto. Kaya bawal yun, walang utos na ganyan, kapatid. No? Next Kapag question. ikaw, no? Sige, next question. Okay, ang tanong ko kasi, sabi niya dapat hindi labag sa utos ni Kristo. Meron bang utos si Kristo na bawal ang rebulto ng mga santo? Mababasa sa Biblia o hindi? O, sinagot na po natin, meron nga eh. No? Eh, ano yung meron? Eh, sabi doon, no, sa Diyos sasamba ka sa Espiritu, hindi naman sa rebulto eh. At sa... Objection, moderator. Okay. Bro, nakuha ko na. Brother Eric, so, ikinakapit mo kasi yung rebulto at santo na ginagawa mong Diyos. Hindi naman po ganun yung tanong sa'yo ni Brother Lando. So, sagutin mo po, kung meron, saan yun na mababasa sa Biblia, kasi yung ginagamit mong talata ay wala naman pong kinalaman sa santo yun. So, yung, counter po tayo, Mr. Moderator, counter po tayo. Po. Sinagot ko po ng oo eh. Kasi ang rules natin, sagutin mo kapag categorical. Sinagot ko ng categorical. So, ito, sagot ko. Kasi hindi pa ako tapos sa sagot ko, no, nagsasanta ka agad kayo. Tapusin niyo muna ako. Kasi yun ang rules natin eh. Sagutin mo categorical, kahit ano man ang sagot ko, isasagot ko yun. Kasi categorical lang, sinagot yung categorical, anong masama ron? Okay, Patapusin niyo ako ng sagot ko. Patapusin niyo ako. Counter objection, moderator. Ano yun, bro? Ang tanong ko sa kanya kasi, saan mababasa na ipinagbabawal ni Kristo ang rebulto ng mga santo? Kasi yun ang topic natin. Bigla siyang tumatakbo na sambahin ang Diyos sa Espiritu. Hindi ko tinatanong kung may utos ba si Kristo sa sambahin ang Diyos sa Espiritu o wala. Ang tanong ko sa kanya, meron bang utos si Kristo na bawal ang imahe ng mga santo o wala? Yun ang tanong ko sa kanya. Dapat, kung ano yung tanong, doon siya mag-focus. Hindi fallacy yung tanong ko. Okay. Nakuha ko yun. Kaya nga, sinasabi natin na Brother Eric, I hope na naunawaan mo po yung punto na ang tanong po sa iyo ay patungkol po sa santo. So wag ka pong pupunta doon sa pagsasamba kasi parang lalabas yan kasi Brother Eric na pinapasamba mo na yung mga santo in which na hindi naman po yan turo ng simbahang Katoliko. You are here para patunayan na Diyos-Diyosan ang rebulto ng mga Katoliko. So, Yes. Doon tayo. Yes. Hindi pa siya Sige, tapos ganito na lang, bro. Sinagot Brother ko ng John Doe, categorical, hindi pa ako tapos eh. paki-reconstruct ng question para mag-proceed tayo sa start uli ng time. Okay, balikan ko ha. Sabi niya kasi kanina, ang pagpapahintulot ng Katoliko sa imahe ng mga santo ay labag sa utos ni Kristo. Tanong ko, meron bang utos si Kristo na bawal ang imahe ng mga santo? Sabi niya meron. Ngayon kung meron, saan natin mababasa na sinabi ni Kristo sa Biblia, bawal ang imahe ng mga santo? Yun ang tanong ko. Saan talata yun? Yes, sinagot natin no kasi nga sa aking unawa no at sa kalagayan ko noon sinasamba yan. So ibig sabihin sa espiritu ka sasamba sa Diyos. Ngayon, ang sabi ni Kristo 28:19 no, ano mang iutos ko sa inyo no, ano man ang ipagawa niyo sa kanila. Ngayon, ano ba inutos ni Kristo? Nag-utos ba siya na gumawa ng rebulto? Wala naman eh. So yun pumapasok doon, no? Kaya nga sabi doon no na pinalitan nila ang kaluwalhatian ng Diyos ng mga narawang inanyuan. Kasi pasok yung tema ron, yung sagot doon na sa utos ni Kristo, huwag kang ihigit doon. Inutos lang ni Kristo at walang inutos si Kristo na huwag kang gagawa ng rebulto nila. Next question. Next question, meron ako nito bro, Catechism of the Catholic Church. Saang paragraph sa Catechism of the Catholic Church tinuro namin na Diyos namin ang mga rebulto?
Okay. Sinagot na natin yan, no? Wala nga sa inyo. Pero sa Biblia, pag ginamit natin yung diwa niyan, kathalang ng tao yan eh. Hindi naman utos ni Kristo eh. Utos siya ng mga guro nyo inilagay ninyo. Sabi nga ni Pablo, di mapapasok sa inyo, no, ng mga kasamahan ninyo at magsasalta ng masama, no? Sa lingkod ninyo, sa aral ninyo. Ibig sabihin, pasok po yun. Kasi nga, hindi nga umaayon sa utos ni Kristo. Ang utos ni Kristo, wala namang gumawa ng ribulto. Yun ang dapat sundin ng tao. Anong ginawa ninyo? Sabi ni Pablo, gano'n, na naglagay kayo ng mga guro, no, sa katin ng tenga, at pinalitan nyo ng katotohanan, ang katotohanan ng kasinungalingan, o katha. Next question. Next question. Meron ako dito, bro. Katisismo sa Pilipinong Bisaya, Aklat Katoliko. Meron ba kaming tinalagay dito, bro, na Diyos namin ng mga rebulto? Meron o wala? Ulit, no? Sabi ko nga sa inyo, wala nga kayo sa turong ganyan. Wala. Ano ibig sabihin natin? Kasi nga, pinahintulot ninyo, hindi naman ayon sa utos ni Kristo. Yun ang naging problema ninyo. Dapat, ayon lang sa utos ni Kristo. Kayo na nga, nagsabi rin, wala namang utos si Kristo na ganyan na gumawa ng rebulto anong ginawa ninyo? Gumawa kayo ng rebulto at yung iba, no, namihasa nga. No? Sabi nga, namihasa Bakit? Sumobra yung paglilingkod sa rebulto ano yan? Kitang-kita yan, no? ng maraming mga mata kung paanong ginagawa ninyo at paglilingkod sa rebulto. So, pagka ang mali ng isa, damay po yan natin. Kasi nga, yun na nga pumasok yung halimbawa na hindi dapat gawin. Next question. Meron ako rito, Aklat Consecration to Saint Joseph, The Wonders of Our Spiritual Father by Donald Calloway. Tanong, meron ba kaming turo dito na Diyos namin ng mga rebulto o wala? Ulitin natin ang sagot. Wala dyan. Pero sa Biblia meron nga. Na? Kasi bakit? Kasi nga, hindi nga utos ni Kristo ginawa ninyo. Naging malabis kayo tulad ko rin naman dati na naging malabis din na hindi ko alam. Bakit po naging malabis na pagsamba? Inalimbawa po natin yung yung ahas, no, yung tansong ahas. Naging malabis ang tao ron at sinambangan nila yan pinaghainan nila yan Ganun din ang nangyayari ngayon. Walang pagkakaiba noon. Naging malabis po yan, mga kapatid, no? Dahil nga, hindi umayon sa utos ni Kristo na na walang inutos si Kristo na gumawa ng rebulto, dalanginan, luhuran, diba? Walang utos na gano'n, punasan, linisan, walang gano'n Wala pong utos na gano'n. Next question. Next question tayo. Next questions. Okay. At ang question ito, bro, last question para po sa pagtatanong mo dahil 1 minute na lang yung natitira. Go ahead. Okay. Last question. Alin sa tatlong aklat na ito ng Katoliko na tinuturo namin na sinasamba namin ng rebulto? Ulit natin sagot, no? Wala nga dyan. Pero sa Biblia, doon ang nilalabag ninyo. Hindi nyo nilalabag ang aklat ninyo. Ang nilalabag ninyo, yung utos ni Kristo at utos ng Diyos. No? Na naging mapimihasa kayo sa mga bagay na tulad din ng nangyari noon. Di ba? So ano nangyari? Hanggang sa dumating na sinamba niya nga ninyo. Bakit sabihin niyo kahit di sabihin hindi sinasamba, pero yung actual, yung paglilingkod at yung paggawa, uri ng pagsamba na dapat sa Diyos, ginawa ninyo sa rebulto na hindi naman nararapat. Ano nilabag nyo? Yung tatlong aklat mo? Hindi. Ang nilabag mo, yung salita ng Diyos. Yan ang naging problema, kapatid. Ayan, 9 seconds. So, tapos na yung pagsasagot. At ayan po, mga kapatid, mga kaibigan, naging mas lalong maging masaya ang atin pong debate sa pagkakataong ito. At eto na po tayo sa negative side naman po sa kanyang
10 minutes rebuttal. Brother Jando, are you ready? Yeah, very ready na ako, Brother Romel. Okay, your time again will start kapag nagsalita ka na. Okay, napakaliwanag. Alam nyo ba po ako natatawa dito? Tinatanong ko siya, meron ba kaming turo na ganyan dito? Kasi kung wala siyang may pakita na meron tayong turo na ganyan dito, ibig sabihin, hindi natin aral. Kung hindi natin aral, hindi siya Diyos-Diyosan. Ano ba ang Diyos-Diyosan? Yung kinikilala mong Diyos, ang hindi tunay na Diyos. Yon ang sinasabi sa Biblia. Walang sinasabi sa Biblia ng imahe ng mga santo ay kinikilalang Diyos. Walang ganon sa Bible. Ang masasabi ko sa katunggali kong ito, you are barking at the wrong tree. Ano ba naman to? Pastor. Pastor yan. Pero ganyan. Dali siya, ha? Ako, ordinary member lang ako ng punto por punto. Kalaban ko, pastor. Pinararatangan tayo, Diyos-Diyusan daw. Paano naging Diyos-Diyusan? Eh, hindi naman natin turo na mga Diyos yan. Sinasamba raw. Saan dito? Catechism of the Catholic Church. Katisismong Bisaya at saka Consecration of St. Joseph, saan dito na sinasamba namin ang aming mga rebulto bilang Diyos? Wala rin eh. Kung wala rito, ibig sabihin wala tayong turo na mga Diyos ang rebulto. Kung wala tayong turo na mga Diyos ang mga rebulto, hindi siya Diyos-Diyosan. Iwas siya ng iwas, iwas siya ng iwas. Hindi niya namamalayan, the more siya na umiiwas, the more bumabagsak ang kanyang tema. Kaya nga ako dito, sayo lang ako, sayo lang ako, dance lang ako dito, sayo lang ako dito, para ipakita ko sa kanya na slowly but surely, the more na umiiwas siya sa mga ebidensyang hawak ko, the more bumabagsak ang tema niya. Ha? Sinasayawan na nga kita dito kaya pinapakita ko na ano eh. Bumabagsak ang tema mo, hindi mo namamalayan yun. The more na inaamin mo na wala sa aklat namin, na Diyos namin ang aming rebulto. Kung hindi pala namin Diyos ang aming rebulto, hindi namin yan Diyos-Diyosan kasi hindi namin Diyos eh. Yan ha. Sa Biblia, magiging Diyos-Diyosan ang isang rebulto. Gaya na sinasabi sa Isaiah 44:17, iligtas mo ako sapagkat ikaw ang aking Diyos. Kailan magiging Diyos-Diyosan ang isang rebulto? Kapag kinikilala mo siyang Diyos. Doon yung ginamit niyang tansong ahas. Tansong ahas. Kinilalang Diyos ng mga Israelita, pinangalan ng Nehustan. Binigyan ng pangalan Nehustan. I-search mo sino si Nehustan. Diyos yun. Diyos-Diyosan yun. Kaya binagiba. Bakit? Kinilala nilang Diyos, pinangalanan pa Nehustan. Kaya giniba. Saan sa aklat dito na Diyos namin rebulto? Wala dyan. Nasa Biblia. Saang talata sa Biblia na Diyos mga Katoliko ang kanyang rebulto? Walang maipakita. Tinanong ko siya. Sabi niya, labag sa kautusan ni Kristo, di dapat ipahintulot. Ipinahintulot ng aming iglesia na magkaroon kami ng rebulto ng mga santo. Sabi mo, labag yan sa utos ni Kristo. Saan sa utos ni Kristo sinabi niya, bawal ang rebulto ng mga santo? Tumakbo sa 1:4:23, Strowman fallacy yan. Ano ka ba naman? Strowman, pahabulin mo ko doon. Hindi kita hahabulin doon. Hindi yun ang tanong ko eh. Gusto mo ko pahabulin doon? Hindi kita hahabulin doon. Strowman fallacy yun.
Oh. Ba't Bro, ko nawala nila... ka. Nawawala yung ano mo. Sa Ha? kanina, kaya nagkaroon. Eh, nawala ano ko ba ni Romel? Go ahead lang bro, wala, hindi ka naman nawala. Go ahead bro, go ahead. Yun. Stop mo na yung time. In-interfere Sige, niya sige, ako sige, eh. Sige, sige, sige po. Dagdagan mo yung ano ko, minuto ko. Sige, sige, sige. Sige. Go ahead. In-interfere niya ako. Ayun. Marami ba siyang sinasabi to sa kanyang mga pamamaratang? Dinadasalan daw ang rebulto. Saan sa mga aklat na to? Dinadasalan namin aming mga rebulto. Sabi niya, wala dyan. Damo na wala dito. Di bagsak yung... Ikaw ang nagsabi, pamahayag mo yan, oh. Sabi mo, dinadasalan ang rebulto. Ginagawang kaagapay ang rebulto. Kinakalaban ang utos ng Diyos. Anong utos niya? Huwag kang gumawa ng rebulto ng mga Diyos-Diyosan. Yun ang utos. Kaya kaming Katoliko, wala kaming ginagawang rebulto ng Diyos-Diyosan. Kasi utos ng Diyos, huwag kang gagawa ng rebulto ng Diyos-Diyosan. Ating ipabasa to ha. Sa Exodo chapter 20 verse 3. Ayan. Ating basahin sa Exodus chapter 20 verse 3. Tingnan niyo ano sabi dito. 20 verse 3. Yan. Sabi, you may worship no other God than me. Next, you shall not make yourselves any idols. Meron ba tayong idols? Ano yung idols? Mga larawang hindi totoo na kinikilalang mga Diyos. Kaya nga idol ay idolatria. Latria. From the word latria. Wala naman tayong ini-idolatria eh. Anong ginagawa natin? Iconodolia. Icon dinodolia. Yun ang ating ginagawa, iconodolia. Ang ibinagbabawal, idolatria. Tingnan nyo ha, ang ibinagbabawal, idolatria. Ang ginagawa natin, iconodolia. Dinodolia ang icon. Ano ba naman to? Pati ba naman differences sa dulya o latria, hindi mo alam? Tira ka ng tira, tira ka ng tira, hindi mo alam. Ano sinasabi ni Kristo sa Juan 7:24? Tingnan nyo ha. Sabi nyo, wala sa aral nyo pero nakikita sa mga kilos ninyo. Sabi sa Juan 7:24, ito, huwag kayong humusga ayon lang sa nakikita ninyo. Huwag kayong humusga ayon lang sa nakikita ninyo, kundi humusga kayo ayon sa nararapat. Ano ba ang nararapat na paraan para kami ay husgahan? Ayon sa aming opisyal na turo. Sa aming opisyal na turo. Meron ba tayong opisyal na turo na ating Diyos sa mga rebulto? Wala. Sabi niya, wala sa aral ninyo, pero nasa kilos ninyo. Etong utos ni Kristo, nilalabag ninyo. Eric Villanueva, ikaw mismo ang lumalabag sa utos ni Kristo. Sabi ni Kristo, huwag kang humusga ayon lang sa nakikita mo. Hinuhusgahan mo kami. Ayon sa nakikita mo. Ang sabi ni Kristo, humusga kayo ayon sa nararapat. Ano ba nararapat na para husgahan kami? Sa aming opisyal na katuruan. Kaya kung nga sinasabi sa iyo kanina meron ba dito sa aklat namin? Meron ba dito? Sa Consecration to St. Joseph? Wala riyan. Meron ba sa Katekismo Bisaya? Wala riyan. Katekismo of the Catholic Church? Meron ba dito? Wala riyan. Wala pala dito di wala. Ikaw na mismo ang nagpabagsak sa tema mo. Tapos sasabihin mo, ayon sa nakikita namin, nakaluhod kayo Sabi ni Kristo, huwag kayong humusga. Ayon lang sa nakikita ninyo.
Ikaw mismo, Eric Villanueva, sa harap ng maraming taong nanonood ngayon, nilalabag mo ang utos ni Kristo na huwag kang humusga ayon sa nakikita mo. Husgahan mo kami ayon sa nararapat. At ang nararapat na paraan para husgahan kami ay ayon sa aming opisyal na turo. Kaso wala ka na ipakita eh. Kaya ako kanina, tawa kanina, ngiti ako ng ngiti, sayaw ako ng sayaw, kasi the more na umiiwas ka, the more bumabagsak ang iyong tema. 1 minute. Oh, bakit? Paano magiging Diyos-Diyosan ng isang bagay kapag kilalanin mo na ito ay Diyos? What if hindi mo kinikilala ang Diyos ng isang bagay? Diyos-Diyosan ba? Hindi. Paano maging Diyos-Diyosan ng isang bagay kapag sinasamba mo siya bilang Diyos? Ngayon, ginagawa ba natin? Wala rin. Oh. Wala. Di bagsak yung tema mo. Akalain mo, binigyan ba kita ng daan? Eto, aklat namin to. Eto, aklat namin to. Saan dito? Sabi mo, wala dyan. Wala nga kaming turo. Ikaw ang napabasag sa tema mo. Sa debating ito, hindi mo naman malayan, talo ka na. Kanina ka pa natalo. Pinaglaruan ko lang yung oras para hindi naman sayang. Kanina ka pa natalo, bro. Sensya ka na, ha? Time. Okay, wave ng time, 2 seconds. Okay, ayan. At dyan din po, nagtapos ang rebuttal ng atin pong negative side. At sa pagkakataong ito, dako po tayo ngayon sa tanungan portion. Brother Jando, are you ready to receive questions? Yes, bro. Ready na ako tanungin. Brother Eric, handa ka na po ba sa pagtatanong? Yes, bro. Ready na. Okay. The 7 minute will start kapag nagsalita si Brother Eric sa kanyang tanong kay Brother Jando. Okay, tanong. Kapatid na Jando, dinadalanginan niyo po ba ang inyong mga santo? Oo. Hindi. Katunayan, kanina ko pa tinanong sa iyo eh. Saan sa mga aklat na ito na meron kaming turong dalanginan ng aming mga rebulto, aming mga santo, wala kang may pakita eh. Ang ating topic, rebulto ha, rebulto. Huwag ka tumakbo dun sa mga tao, hindi rebulto yung mga tao. Rebulto ang topic natin ngayon. Palasi ka na naman. Ang ating topic, rebulto, huwag sa mga tao. Ano ba naman to? Nice question. So, yung bang mga tao na mga santo, ginawa niyong rebulto? Hindi. Yung mga tao, di namin ginawang rebulto. Bakit? Nakalibing sila hanggang ngayon eh. Yung iba nga, incorruptible body. Hindi mo, alangan na aming tanggalin sa mga kabaong yun, tapos aming lagyan ng simento. Hindi pwede yun. Nandun sa kanilang libingan. Oh, next question. Ibig sabihin, wala kayong ginagawang rebulto ng mga santo. Tama, mali? Meron kaming ginagawa ng mga rebulto ng mga santo. Pero yung mga santo namin, hindi namin ginagawang rebulto. Nandoon sa kanilang libingan, nakahimlay sila doon. Oh, next question. Ano ba totoo? No? Yung mga tao na mga santo nyo na hindi nyo ginagawa? O gumagawa kayo ng ng rebulto ng inyong mga santo? Parehong tama yan, bro. Yung mga santo nakalibing lang. Para bang Jose Rizal? Si Jose Rizal, nakalibing lang si Jose Rizal sa Luneta. Pero yung nasa plaza natin, hindi si Jose Rizal yan. Rebulto lang ni Jose Rizal. Parang ganyan ba? Oh, next question. Ibig sabihin, gumagawa nga kayo ng rebulto. Yun ang tanong ko, ng mga santo. Yun, gumagawa kami ng rebulto pero hindi namin ginagawang rebulto ang mga santo. Kasi kapag ginagawa namin rebulto ang mga santo, sila amin tatanggalin sa kanilang himlayan, lagyan ng semento para maging rebulto. Hindi ganon. Oh, next question. Hindi yun ang tanong ko, no? So sabi mo, no? Gumagawa kayo ng rebulto, no? Gumagawa kayo ng rebulto, ginagawa niyo ng rebulto. Yung bang ginagawa niyo ng rebulto,
no? Niluluhuran nyo ba? Oo. Hindi. Hindi. Bakit? Masakit sa tuhod yun. Basag yun pag niluhuran ko yun. Kaya pasensya ka na. Kung mauuwi sa fallacy of equivocation ang tanong mo, magiging invalid yan. Kaya unahan ko na lang. Ay mo, hindi. Ay, hindi. 1 minute. 1 minute. Tapos na eh. Sige, tapusin mo. Ang niluluhuran namin, bro, yung simbahan namin, meron siyang sa upuan, ginaganyan, binababa, doon kami lumuluhod. Hindi pwede luhuran ng rebulto. Basag yan. Next question. Ibig sabihin, lumuluhod kayo sa harap ng mga rebulto. Tama ko ba? Yes, tama yun. At ayon sa aming opisyal na turo sa CCC 2132, religious worship is not directed to images but to its prototype. So hindi kami dumadalangin sa rebulto. Next question. Sabi mo, lumuluhod kayo sa harap ng mga rebulto. Yes. Okay, lumuluhod kayo. Saan daw inutos dyan na dapat luhuran yung mga rebulto o sa harap ng mga rebulto? Objection, moderator. Okay, time stop muna tayo. 3 minutes and 23 seconds. Bro, napunta na naman to sa utos, bro. Wala nga sa tema ang utos. Ang tema, moderator, ipapalala ko sa kanya, patunayan niyang Diyos-Diyosan ng ating rebulto. Para mapatunayan Diyos-Diyosan ng ating rebulto, kailangan mailabas niya ang ebidensya niya na kinikilala nating Diyos ang ating rebulto. Yun. Yan, nakuha ko na yan, bro. Balik ganito. Bro Eric, ganito bro Eric, kasi yung tema kasi wala kayong pinag-uusapan. Okay na po. Okay, sige. Go ahead. So, pasok po yung hindi po fallacy yun. Paano ko mapapatunayan na hindi nyo sinasamba ang rebulto nyo kung wala kayong ginagawang aktwal ng pagsunod sa utos? Sige po, moderator's time po muna tayo kasi pero kung ayaw sagutin, sabihin mo lang next question. Bro, sandali, ako muna. Moderator muna. Ganito kasi yan. Ang topic ay patutunayan na ang mga rebulto ng Katoliko ay Diyos-Diyosan. Ngayon, ang point mo naman po, Brother Eric, ay pinag-utos ba na magpagawa ng mga rebulto? Magkaibang tema po yun. Ibang topic na rin po yun. Sana po nauunawaan natin yung temang ating pinagkasunduan dito ng rebulto ng Katoliko ay Diyos-Diyosan. Kaysa po sa pinag-utos ang mga rebulto. Mr. Moderator, mali yung pagdinig mo. Hindi ko sinabing mo. Sabi ko, inutos ba na sambahin to o luhuran to? Ay, isa pa rin yan. Malayo pa rin po. Malayo. Kasi po, ganito Brother Eric. Iwanag mo. Konting respeto lang po. Ganito kasi yan, Brother Eric. Yung topic po ninyo, uulit-ulitin ko po ito para maunawaan nating mabuti. Ang topic po ay patutunayan mo na ang mga rebulto ng Katoliko ay Diyos-Diyosan. Okay? Diyos-Diyosan. Wala po kayong topic na patutunayan na ang Katoliko ay inutusan. Kasi papatutunayan mo pa nga hindi na sumasamba na sa Diyos-Diyosan o inuutusan na sumamba sa Diyos-Diyosan. Kasi kapag nangyari po na ang katatanggapin po namin ang Katoliko ay sumasama sa Diyos-Diyosan, wala na pong debating magaganap yan. Wala pong, kasi sa official teaching ng simbahan, paulit-ulit na sinasabi sa iyo, wala pong nababasa na mali po ang paggawa o paggawa ng imahen at wala pong Diyos-Diyosan. Even the Bible hindi po makapagpapatunay. Kaya nga kanina ka pa tinatanong dyan. Kaya bro, balik po tayo sa tema. Patunayan mo na ang Katoliko ay Diyos-Diyosan. Doon ka kumuha ng tanong. So, tanong na tayo. Sige, go. Okay. So, utos ba na Diyos lamang ang luluhuran, sasambahin? Hindi. Yan na. Hindi utos. Ang sinasabi mo talata,
nag-utos sa sambahin ng Diyos, pero walang binabanggit na Diyos lamang. Kasi sa Daniel 2:46, sinamba si Daniel ni Haring Nabucodonosor, hindi nga pinagalitan. Ewan ko lang kung nabasa mo yung Daniel 2:46, the king Nebuchadnezzar fell his face and worshiped Daniel. Oh. So, hindi. Next question. Ang topic natin, rebulto. Teka muna. Ang topic natin, rebulto. Rebulto, hindi tao. Ba't ka lumiliko sa tao? Next question. Rebulto, focus ka. Okay. So, sabi mo, no, kung yung tao, sabi mo si Daniel, no, na niluran, yung bang pagluhod kay Daniel ay gaya ng pagluhod ni Nabucodonosor bilang Diyos na tunay? Tama, mali? Mali, bro. Hindi nga kinikilala ni Nebuchadnezzar si Daniel na Diyos. At ba't ka napupunta sa tao? Ang topic mo, rebulto. Ano ba naman to? Ikaw affirmative dito. Dapat ikaw ang mag-focus sa tema mo. Ano ka ba? Kailangan ba itong turuan? Objection, Mr. Moderator. Yes, what is objection? Huwag siyang magtanong sa akin, sumagot siya. No? Kasi hindi niya nga sinasagot yung marami kong tanong patungkol sa rebulto. So sasagot ka lang, kapatid. Objection, moderator. Bro. Sandali, bro. Brother Jando, Brother Eric. Okay, moderator's time. Hindi po yan direct question sa iyo, brother. Kasi kanina hinayaan din kita na gawin mo yan sa kanya. Kung pinapakinggan mo rin ang sarili mo. Hindi po yan direct question sa iyo. Hindi ka po direct na tinatanong. What I mean premise, bro. Ayun nga, premise nga. Yun yung direct question sa iyo. Kasi meron tayong rule dito na pwedeng mag-premise. Walang bawal ang premise dito. Brother Jando, go ahead sa tanong. So, hindi, siya yung tatanong sa akin. Sorry. Brother Eric, amen. Sige. Huwag sumagot na siya, huwag siya mag-utos. So, ngayon, no, okay. So, yun bang pagsamba o pagluhod mo sa pagluhod dito sa nasa rebulto na hindi nyo inaamin na niluluhuran ninyo, no? Bakit pa kayo lumuluhod sa harap ng rebulto gayong hindi nyo naman pala inaamin na ito yung inyong niluluhuran per se? Hindi nga namin niluluhuran ng rebulto, bro. Kasi basag yan pag niluhuran namin. Nilang sabihin sa'yo. Mr. Moderator, Si. Okay. Objection, Mr. Moderator. Merong objection na. Kung narinig ko ang objection. Ano yung objection? Okay. Common sense lang, kapatid, no? Matik yung tanong patungkol sa pagluhod. Hindi yung mismong rebulto ang luluhuran mo. Huwag mong gawin isang bagay na katawa-tawa, kapatid. Okay. Ganito. Moderator's time, bro. Brother Eric. Brother Eric, ganito ha. Kanina po, tinanggap ko rin yung sagot mo kahit na hindi tanggap ni Brother Jando. I hope so, na tanggapin mo rin yung sagot niya kasi yung tanong mo ay hindi rin categorical. Mr. Moderator, hindi mo naunawaan yung tanong ko. Hindi mo naunawaan yung sinabi ko. Bro, ganito bro. Bro, sandali lang. Sandali lang. Relax. Okay? Ako muna. Kanina, pinayagan ka namin. Pinayagan kita as akong yung moderator, pinayagan kita na isagot mo kay Brother Jando ang hindi naman sa tinatanong niya. Pinayagan. Ngayon, dahil ay hindi naman categorical yung tanong ni Brother Jando. Ngayon, yung tanong mo, hindi categorical. Kaya hindi ko siya mapipilit na pasagutin sa gusto mong kasagutan. Unless, palitan mo yan ng categorical, sasagot siya ng yes or no, o hindi, tama o mali. Go ahead to your question. So, ulitin natin yung tanong, kasi malinaw naman yung tanong Hindi ko sinasabing luhuran mo per se yung rebulto na sasakit ang tuhod mo pag niluran mo mabasa ng rebulto. Hindi yun yung ating hindi yung ibig sabihin natin, kapatid. Paulit-ulit tayo sa ganun So, ibig sabihin, kung niluluhuran ninyo yung kung kayo yung lumuluhod sa harap ng rebulto
na wala namang inutos na humarap sa harap ng rebulto, bakit pa kayo lumuluhod sa harap ng rebulto, no? Gayong hindi nyo namang inaamin na niluluhuran nyo yung rebulto. Okay. Okay, Hindi bro, sandali. Before mo sagutin, bro, this is the last question kasi 1 minute na lang yung natitira. Go ahead. Okay. Ngayon sinabi ko, bro, kaya kami nakaharap sa rebulto pag kami ay lumuhod kasi nasa loob ng templo namin yon. Pangalawa, hindi namin niluluhuran ng rebulto. Ayon sa aming CCC 2132, ganito ang sinasabi, the movement toward the image does not terminate in it as image but tends toward that whose image it is. Yan ang sinasabi sa aming opisyal na katuruan. Meron ba kaming turo na sa rebulto mismo lumuhod? Wala. Okay, ayan. So, dito po, nagtatapos ang cross-examination ni Brother Jando sa kay Brother Eric, Villanueva. At sa pagkakataong ito po, mga kapatid at mga kaibigan, Brother Jando, I think nasa part na tayo ngayon ng final conclusion. Ikaw yata yung mauuna dito? Sige, ako muna. Sige, okay, 5 minutes. 5 minutes, final conclusion. Are you ready? Yeah, very ready. Okay, go ahead, Brother Jando. Natatawa ako dito sa ating katunggali kasi siya mismo pumili ng kanyang paksa, rebulto ng Katoliko, Diyos-Diyosan. Dapat mag-focus siya. Kailangan niyang patunayan na ang rebulto ng mga Katoliko kinikilala nilang Diyos. Kasi pag kinikilala nilang Diyos, Diyos-Diyosan. Ganun yun. Kaya ko siya nire-remind, hindi ko siya inuutusan. Nire-remind ko sa kanya ano ang role niya as affirmative. Wait lang, bro. Time pause muna, bro. Okay, time pause kasi, ayan. Time pause muna tayo. Sandali lang, Brother Eric, kasi merong Okay. technicalities. Okay. So, ayan po mga kapatid, hintayin lang natin si Brother Jando para po sa kanyang final conclusion. Amy Alfonso. Act of worship ata pinauunawa ni Bro Eric. Okay, go ahead, Brother Jando. Are you ready again? So, hindi ko siya inuutusan, ko lang yon, i-refresh ko. Hindi ko siya inuutusan, nire-remind ko sa kanya kung ano ang role niya as affirmative. Ang role niya is to tindigin ang kanyang tema na ang rebulto ng Katoliko ay Diyos-Diyosan. Sa paanong paraan? Kailangan mapatunayan niya na ang rebulto natin ay kinikilala nating Diyos. Pag napatunayan niya yon, therefore Diyos-Diyosan nga. Pag hindi, lipat ng iba. Meron ba tayong turo na dinadalangin ang rebulto mismo? Wala eh. Bakit? Ayon sa ating opisyal na katuruan, ayan, ang sabi dito, religious worship is not directed to images themselves, considered as mere things. So wala, hindi dinadasalan ng rebulto. Kaya siya lumilipat bigla sa tao, sa santo. Ano ba ang turo ng Katoliko pagdating sa santo? Ito, our Catholic faith na naman tayo. Devotion to the Blessed Virgin Mary and veneration of the saints are not opposed to the commandment to adore God alone. Hindi pala kakontra eh. So anong karugtong? We do not worship the saints. We do not worship the saints. Palakihin ko ba? Palakihin ko. Try ko palakihin. Pumapalaki ko pa. Ayan. We do not worship the saints. We only honor them as the special friends and servants of God. We adore God alone.
We adore God alone. We do not worship the saints. Napatunayan ba niya? Wala. Kaya siya, ang ginagawa niyang scapegoat para mailihis yung tema, strawman fallacy yun. Yung ililihis mo ang tema sa utos ba yan o hindi? Strawman fallacy yun. Kala mo? Yan nga hindi kita hinahabol eh. No object siya, moderator. Hindi namin tema ito kung utos ba o hindi. Kasi ano yung strawman fallacy? Strawman fallacy, kaya ka ng argumento mo at doon mo banatan yung argumento mo. Ang problema kasi nadidetect ko kaya hindi ko hinahabol. Oh, alika dito, tubig. Ano, tubig, alili. Oh. So, nadidetect ko kasi na strawman fallacy kaya hindi ko hinahabol. Pag hinabol ko yun, nailihis din ako. O, hindi ba? O, tapos kanina na, ano siya, ba't ko ginamit daw ang same-sex marriage? Example ko lang yun na anumang ipagbawal sa lupa, ipagbabawal sa langit. Gaya ng same-sex marriage, abortion. Wala pa namang ano panahon na yun na. Same-sex marriage at abortion. Sabi niya, yung pakikiapid. Oh, pakikiapid ba? Marriage na kaagad? Hindi. Oh, pag nakipag-marriage ka ba? Pakikiapid na yun? Mali. Talaga gumagamit ng mga termino. Nagrereklamo siya. Ba't ko sinasabi, hindi namin niluluhura niya. 1 minute. Oh, hindi namin niluluhura yan. Basag ang aming tuhod yan. Sabi niya, ano daw. Yung termino mo, ang iyong dapat na pag-ingatan. Oh. So, madaling salita, sa debating ito, wala siyang napatunayan na Diyos natin ng rebulto. Wala siyang napatunayan na may turo tayong manalangin sa rebulto. Wala siya napatunayan na Diyos natin ang ating mga rebulto. Sa madaling salita, ang tema mo, pasensya ka na. Kanina ka pa bumagsak eh. Pinahaba ko lang yung oras eh para ma-enjoy naman ako eh. Oh, kanina ka pa bumagsak at pasensya ka na. Sorry, ako kinalaban mo, bagsak ka tuloy. Thank you. Ayan. So, dito po nagtatapos ang final conclusion ni Brother Jando Alabado. At dako naman tayo ngayon sa final conclusion ng ating pong affirmative, Brother Eric Villanueva. Are you ready? Yes. Okay, go ahead. Your time will start kapag nag-umpisa ka nang magsalita. Okay. So, yun, no? Unang-una, no? Hindi mo natibag, no? O ni tinaluman, gaya ng yung sinasabi, yung Biblia. Kasi ang gamit mo, libro nyo. Libro nyo, paano makitibag ang Biblia? And kumukontra nga yung libro nyo sa Biblia. At unang-una, kapatid, na ikaw ang pumili ng tema, ng topic, hindi ako. Ang topic natin, di ba? Dapat, sabi ko, dito ang topic natin. O, sabi ko, patungkol sa, tawag dito? Patungkol sa, tawag dito, yung, church or patungkol sa ano, ikaw pumili nito. So, ang pinili mo, tinibag kita. Kasi ang gamit mo, libro nyo. Ang pinatutunayan ko yung Biblia. Kaya sinasabi mo, utos ba? Ba't hindi nyo masagot? Ba't hindi mo masagot ang utos? Paano natin malalaman na ang pagsamba ninyo sa rebulto, no, kung hindi utos? Dapat may utos. Wala nga utos na gumawa eh. Walang utos na gumawa, kapatid. Ay, kaninong utos yun? Utos nyo. Anong gamit yung talata? 18-18. Na ipahintulot. May ipinahintulot ba si Kristo na aral na gano'n? Maging ang mga apostol? Wala. O saan ka nanalo? Sa aklat ninyo. Ano yung giniba mo? Yung aklat ninyo. Kasi yung Biblia, hindi mo magigiba, kapatid. Ngayon, no? Sabi dito, okay. Sabi mo, no? Sabi mo, kapatid, no, na itong ribulto, no, na pagsamba dito sa ribulto mo, hindi natin inaano yung tema. Pasok lahat ng tema. Yung problema, puro aangal sa tanong eh.
No, hindi mo masagot ng direkta kasi wala kang talagang maisasagot dito, kapatid. Gigiba ka dito pag sinagot mo to. Natural lang yan na dapat kang sa tanungin dito. At eto, hindi to fallacy, Stroman fallacy, kasi nasa tema, nasa topic, paano mo malalaman na yung rebulto nyo hindi Diyos-Diyosan kung hindi nyo sinasamba at hindi nyo inutos o hindi sinabi sa Biblia. Kaya ang gamit ko, Biblia. Sabi sa Biblia, pag niluhuran mo, pagsamba ano sabi sa libro nyo, pag niluhuran mo, hindi pagsamba. Di ba? Bakit ko, tanong ko, bakit ko umaharap pa sa rebulto? Pwede namang hindi. Di ba? Hindi naman namin sinasamba ang rebulto. Ba't ka nga humaharap pa sa rebulto? Ba't humaharap pa kayo? Pwede naman palang hindi harapan yan. Pwede namang hindi, wala namang utos na ganyan. Bakit nyo ginawa? Yun ang tanong. Ibig sabihin, ang inaaral nyo, kathalang o turo lang ng mga guro ninyo sa sarili ninyo, sa pakinig ninyo. Yan po yung yan po yung katotohanan yan. At hindi nyo kayang gibain to, yung aral dito. At ginamit natin na yung pagsamba dapat utos ni Kristo, pasok ka sa utos ni Kristo. Kapag hindi ka pumasok sa utos ni Kristo, sinaway mo, gumawa ka ng kanya, hindi naman utos, pagsamba yan, diluhuran pa, dinalanginan mo pa. Hindi naman namin dinadalanginan, hindi naman namin dinuluhuran. Anong palagay mo sa amin, mga bulag? Huwag daw humatol sa anyo. Humatol daw ng matuwid na paghatol. Yung bang hindi ba matuwid na paghatol? Na malabis na pagdilingkod at pagsamba na ginagawa ng inyong mga ibang mga kasamahan? Dami kayo doon, di ba? Bagamat ikaw ayaw mo, pero iba ginagawa yan. Kasi aral niyo yun ang hindi niyo na ipapaliwanag na maigi. Bakit niyo maipapaliwanag ng maigi? Kasi nga hindi aral. Kaya hindi niyo kaya ipaliwanag na maigi sa mga kasamahan niyo yan. Diba? Yan yung malabis na pagsamba. Uri ng malabis na pagsamba. Tinutukoy, kapatid. So, mula pa lang sa simula, hindi ka na sumasagot ng direkta. Kasi UUP-in ka talaga ng mga tanong kapag sinagot mo yan. Sasabi mo, hindi ka sumasabay. Paano ka sasabay sa katotohanan? Hindi mo kaya sagutin yan, kapatid. Hindi mo kaya sagutin. Anong papasok dyan? Stroman fallacy, false of dilemma. Yan ang alibay mo. Pero hindi yon. Pasok yung tema. Pasok sa tema yung mga tanong na napakarami mong hindi sinagot. Bakit hindi sinagot, kapatid? Paano magigiba yung katotohanan, yung Biblia? Ang nangyari, nagiba yung yung aklat mo, na pinakikita mo na hindi nyo sinasamba, hindi nyo dinadalangina, hindi nyo dinuluran. Kasi nga, utos nyo yan. Utos ng tao yan. Hindi yan sa Biblia. Kapatid, hindi sa Biblia, wala ka nga napatunayan naluhuran ng mga ang mga ribulto, gumawa ng ribulto ng mga santo wala ka napatunayan, walang utos dyan. Pero may utos na wag gumawa. Right. Di ba? Time na po. Ayan, maraming salamat sa atin pong dalawang debater sa pagkakataong ito, kay Brother Eric Villanueva and Brother Jando Alabado. And ito tapos na yung ating debate sa gabing ito. Pasalamat mo na lang, Brother Eric. Wala na po tayong argumento dito. Pasalamat na lang po. Yes, okay. So, unang-una, salamat sa Panginoon at pinagbigyan tayo ng ating kapatid, Brother John Dono, sa kanyang mahusay na pakikipagdebate. At ang ating moderator. At kung meron mang mainit na mga salita, ay siguro uri ito ng debate at hindi maiiwasan. So sa mga nakikinig, natural lang po yan sa mga debatista. At wala po tayong masamang tinapay, lalo na kay Brother Jando, na tayo pinagbigyan na humarap sa kanya. At isang pagpapasalamat din na nakaharap natin ng isang magaling na debatista tulad ni Brother Jando. At sa ating moderator, pagpalain kayo ng Panginoon, kapatid. At ito yung usapan lang, kapatid, para magpahayag ng kanya-kanyang aral. Wala po sa akin to. Ito po isang sabihin na po natin na ito po yung ating sistema o yung estilo ng pakikipag-usap. Pero ang akin lang ay paghahayag din tulad ninyo na nagpapahayag din kayo. God bless po. Pagpalain kayo ng Panginoon.
Okay, Brother Eric, meron ka bang gustong i-promote? Meron ka bang channel or what na i-encourage sa ating mga Brad, viewers? meron lang po tayong siyempre natural na pag mga na program no na mga minsan ay nagla-live po tayo. So ganun lang po tayo. Minsan may mga kadebate sa iba't ibang mga platform no, na mga parating. Yun lang po tayo kapatid na may mga darating pa rin mga debate na magagaling din tulad ni Brother Rajando Alabado. Carlos po. Ayan, maraming salamat Brother Eric Brother Villanueva. Romel. At God bless po sa iyo. Yes, Brother John Ray? Yes, Berjando. Na, Yes, bro. Kung okay lang sana, bro, bukas pasok ulit si Pastor. Tayo naman na magpapatunay. Ako magpapatunay na ang mga rebulto ay ayon sa utos ng Diyos. Brother Eric, okay ka ba doon? Bukas kasi, Brad, meron po tayong debate. So, sunod-sunod May yan, debate. So, iset natin, bro. May set natin. Ako naman next time magpapatotoo na ang mga rebulto ang mga rebulto ay ayon yan sa utos ng Diyos. utos na yan utos na yan. Ayan na, utos na yung utos nyo. Kasi meron din namang utos na ribulto sa lumang tipan. So yes, merong utos na ribulto. Kasi ang topic na ang tema namin ni Brother Jando is Kaya nga hindi, problema na namin yan, bro, Pastor, problema ko na yan kung paano ko patutuhanan na yung mga rebulto namin utos ng Diyos yan. Huwag ko na problemahin yan. Meron nga utos sa lumang tanggapin mo na lang. Iba kasi yung tema namin ni Brother Jando Ang tema namin ni Brother Jando, yung mga ribulto ninyo na mga santo na ginawa ninyo. Hindi man ako makapatayo, Pastor. Wow. Hindi ako makapatayo ng ribulto na hindi ribulto namin. Ribulto Hindi nyo ako, pwede. ang ipapatayo ko, ribulto namin, siyempre, hindi mga ribulto ng ibang ribulto. Hindi ribulto ni Rizal. Hindi ribulto na hindi yung ribulto na tulad ng pinagawa ng Diyos. Hindi nga, ganito nga, problema ko na yun kung paano ko, Pastor, problema ko na yun kung paano ko patutunayan na ang rebulto ng mga Katoliko ay ayon yan sa utos ng Diyos. So, muna problemahin yan kasi ako man mapapatayo yan. Kaya nga, ang kinukuha ko lang specific, kapatid. Sige, kailan mo gusto? Specific yun. Yan muna. Ganito lang siguro bro John Ray kasi lumalalim na bro yung gabi bro. Pwede nating may contact naman sa kay Brother Jando, pag-usapan na lang yan siguro. Hindi, ngayon na lang pa rin Romel, kung tatanggapin ba niya, tatanggapin mo Pastor o hindi. Ngayon na, pag ayaw mo, hindi rin ako mamimilit. Wala problema kapatid. Kaso habang mga November na yan kasi may mga sige, November. Sige, kaya mga November? November 4. Lagi. November 4. Di ba may debate ako sa 4? Ay, wala Hindi, pa na nun. October 26. Sige, November 4, Pastor. Lunes yan ng gabi. Ganyan lang. Hindi. November 4. November 4. Pwede pa mga Sabado siguro ganun. Martes. 9. Ano kasi yung Sabado eh? November 2. Sa linggo na lang. Kaya nga, palipasin nila siguro natin yung kapatid. Linggo na lang. Linggo kasi tapos na yung 3 Hindi. na lang. Bro, sa 3 to 9 bro, pang umaga ka niyan. 3 to 9, ako niyan eh. Hindi ko alam kung pang umaga ba ako yan. Hindi ko pa nakita. Contact mo na lang si Brother Jando bro kung ano ang preparation mo, ano ang refer mo na day sa November. Then yun na lang ang iset natin. Pastor. Sige, kung hindi, Brad, pwede naman siguro mga 5, bro. 5, di ko kasi alam kung pag umaga ako niyan, pang gabi, sa gabi, makakaano tayo. Yung 4 kasi, Lunes yan, holiday ko, hindi ko alam. Oo. Okay. Sige, yung 4 na lang. Pwede din ako siguro niyan. Sige. Salamat, Pastor. Ikaw na pala makipag-contact kay Brother Jando. Sige, bro. Okay. Basta specific lang yung ating tema, topic. Yun ang patutunayan ko na ang mga rebulto ng Katoliko ay ayon niya sa utos ng Diyos. Ayan. Pwede. Kaya maraming salamat at meron pang nabuong bago namang debate. Brother Eric, ikaw ba ay SDA, no? Hindi, kapatid, hindi pa. Hindi. Ano yung kinabibilangan mo? Church of Jesus Christ, kapatid. Ano yan? Church of Jesus Christ. Church of Jesus Christ.
Pero dating Katoliko ka. Yes, oo. Nagkwento nga kami ni Barry Jando yan eh. Matagal ako Katoliko. So, ibig sabihin pala, kasi kanina pa kita napapakinggan, nung Katoliko ka ay sinasamba mo talaga yung mga rebulto. No, sinabi niya kanina. Hindi. Sinasamba niya. Okay.